public na siya. Ay, viewers waiting. Wala pa nga. Go live. Ay, wala pa pala. Pinipindot pa pala. Ayun. Hello po. Ayan, live din kami sa YouTube. Hello, hello, hello. Kala ko na-live ko na. Sa Facebook page pala na una. Okay po, live na tayo dito sa YouTube. Okay. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa ating 18th monthly training program mini tournament. So kanina po umaga ay nag-lecture kami. May pinag-aralan kaming isa sa mga the best na gambit na applicable sa white side. And ngayon naman after ng lecture ay yung mini tournament natin. So sa mga interesado po, how to join, just click the join button at doon nyo po malalaman ang content or yung inclusion ng inyong matatanggap once you avail the join button dito sa YouTube. Okay po, so for every last Sunday of the month ito, mayroon pang mini tournament bukod sa kanilang lecture. Ayan, so 10 minutes time control ito. At kung sino ang magka-top 5 dito sa 18th mini tournament namin ay kukunin namin as one team para sa coming December kung available naman sila ay makakalaro sila sa team battle tournament. Ayan, top 5. Okay, salamat po sa mga nagla-like and share ng aming stream. Thank you, thank you. May bago tayong member sa join button members. Mark Oliver, latest join button member. Saan nakita? Saan mo nakita? Yung kanina. Ah, ito si Mark Oliver. Ah, si Mark Oliver Incad. Okay, okay. Si Engineer Incad. Ayan, very busy. Pero maganda, nakaka-ano pa rin, laro pa rin. Ay, anak po ba nyo yan kasama nyo? Sabi ni Dennis Alvarado. Hindi po, kapatid po ni Mrs. Kapatid po. Kapatid ni Mrs. Hello po, hello din. Julius Cesar Team Breza. Ayan. Okay, so hindi natin nasimulan itong laro na ito actually. Hindi natin nasimulan. So simulan natin. Ano ba ang pinagmulan ng laban nila Sorenji and Sarsar? Ayan. So, nag-E4, C5, Knight F3, D6, D4, Capture, Capture, Open Sicilian, G6, nag-Sicilian Dragon, Bishop G5, interesting, Bishop G7, Bishop C4, ah, pinagsamang Sicilian Sosin and Dragon, Bishop G5, nag-Castle, nag-Bishop B3, Knight C6, Castle, Bishop D7, nag-King H1, ayan, prophylactic lang, so preparing to play F4, pagkaganyan. Ayan, and A6. So, sa black side naman, parang Dragadorf, kung tawagin, no? Dragon and Nidor pinagsama. Dragadorf. Nag-F4, Queen B6, Capture, Capture, and nag-Capture, Capture, F5. Yan, gustong umatake. Kinapture na ang Knight. Ayun, bumagsak yung pawn sa E4. Capture, Queen G4, then nag-D5, Rook AE1, King G7, C4, E6, nag-Queen G5, and Queen D8. Ayan. So, nandito na po tayo ngayon. So, after Rook D1 ng puti. Ayan. Magandang umaga po sa aming mga tagapanood dito sa YouTube and sa tagapanood namin sa Facebook page. Happy Blessed Sunday po sa inyong lahat. Ayan, sa mga interesado po to join sa ating join button sa YouTube ay click nyo lang po yung join button. So hindi pa naman automatic na dire-diretso yun, mababasa nyo po yung meron doon. Okay, so ito po kasama ko po ang kapatid ni si Riz Vlogs, no? Kapatid ni Mrs. and si Mrs. Hello po. Ayan po, so ayusin natin hindi naka-center. May sinasabi si Sir Emilio Caluri. Mm-hmm. Coach, kiss naman po kayo ni Mr. Yan lang. Nako, public display yan. Wari tayo. Public display. Yare. Coach, ano team song yun? Lalaban ka. Magandang umaga po sa aming tagapanood dito sa Facebook page. Ayan, aming ginaganap po ngayon ang tournament ng 18 join button, YouTube join button members tournament.
So, bukod po sa lecture na kanilang natatanggap, ay meron kaming mini tournament din sa pinaka last session para mai-apply nilang lubos ang kanilang mga napag-aralan. Ayan. At meron siyang mini prizes. Meron din siyang mini prizes. So, 10 minutes ang time control. Ayan, doble, no? Nagbaterya na sa D-file. Threatening Rook D7, ganun. Ang taas ang rating dito ni Sarsara sa black, ha? 2474, ooh, taas. At 2053 lang naman si Sorenji, pero medyo maganda ang posisyon din ng puti. Paano ba yung ano yan? Mapasa. Paano po makasali sa monthly training program o sa practice tour nyo po, IM Nava? Sa ano naman po ito sa YouTube? Mamaya at 5 PM yung weekly training program naman po namin sa mga nag-request ng gusto eh weekly ang training every Sunday. Mamaya yon at 5 PM. Pero itong join button, once a month lang itong training na ito. So, sa kabila ng mga very busy schedule, so, ano yan, once a month, pwede sila mag-training. Lecture and may tournament din. Ayun, nilive namin para makapag-invite po kami sa mga kamatsas na sa mga gusto ng training, no? Mag-extra mile pa ng kanilang training bukod sa mga napapanood nating tuloy-tuloy naman na game analysis. Kung gusto nyo pa ng mas mabata kayo sa training, ayan, meron po kami ino-offer na join button training sa aming YouTube and weekly training program naman using Zoom and Facebook group. Doon naman kami naglalano ng lesson. Mag-PM lang po kayo sa RIT Music and Chess para pa sa iba pang detalye. Mm-hmm. PM lang kayo. Kasi marami po kasi nag-request mga kamatsas kahit dati pa na gusto nila ng individual training. Kaso ngayon po, hindi ko na kasi kaya yung individual training. Sobrang madami, hindi na kaya. So, nag-ano na lang po ako ng by group para lahat maturuan. Pero alam ko naman yon, iba talaga rin yung private talaga na one-on-one. Iba talaga yung nabibigay nun. Pero hanggang group na lang po talaga kasi ngayon ang kaya ko. Kasi ano sa schedule din, binabalansi lang natin. Shout out kay Makmak, kay Kasugzwang. Ayan, Kasugzwang is here, nanonood. Ayan, di ka makasali dito, Kasugzwang. Kasi ano ito join button ito eh. Mag-join ka na sa ano natin. Para pagka nandito ka na, makasali ka. Grabe ang pressure na iniyahatin, no? Sige, habang mainit pa ang laban, click nyo lang yun na kapag manatapos to. Okay? So, mag-aano muna ako, may I go out muna ako. Sandali. Okay po, narito po ngayon si Twinks and si Riz Vlogs. Iniwan kami ni Coach. Iniwan kami ni Coach. Ayun. Ano ang uusapan natin? Okay. Okay, alright. Good morning po kay Carter Ergisa sa Facebook page. At saka kay Ronald Canosa. Good morning, Coach! Sabi niya. Good morning din po. Morning ka, Matias. Pang Jeffrey Aquino. Di ako nakapasok. Medyo mahina talaga net dito sa amin. 2 months na. Wait. Wait a little next time. Okay, next month. Mahina daw internet niya. Naku, sayo na. Ah, si Juan Chabusin. Si Sir Juan Chabusin. Hindi siya nakahabol. By next month po, habol po kayo, sir. Hindi, nasa ano naman siya. Nasa weekly din naman siya. May member din siya ng weekly training natin. May tournament po ng 5 PM. Lahat po ng member ng weekly training program, ang tournament po nila mamayang 5 PM. Ayun po. Nakapost na rin po yung mga information doon sa kayo mga members na kapasok na rin sa tournament. Yung mga hindi pa po nakapasok sa loob ng tournament link ng mga members ng RIT weekly training program, pasok na po kayo para mamayang 5 PM. Live din po yun sa FB at saka sa YouTube natin. Twitch, hindi siya. Sa Twitch, ewan ko lang kung ilalive niya rin sa Twitch. Malaman. Shout out naman dyan, ladies, from Rene Arboya. Shout out, Sir Rene. Hello po, Sir Rene Arboya.
ladies, sabi niya. Shout out from Robert. Robert, nasaan na yun? Nawala. Robert, when ayun, when tapos na yung game nila, ang nanalo ay 0-1. 0-1 po. Pa-shout out Romel de los Santos. Thank you po sa Star Vicente, Sir Vicente Castigador. Ayun, game naman po ito ni Manny Pacman at saka kay FNA Chess is Life. 2 minutes na lang si Money at saka 1 minute na lang si FNN Chess is Life. Kaya niya. It's life. Nabubulol ako. Sabi, saan ako pupunta para sumali? For monthly po, punta po kayo sa YouTube channel ni Coach IM. Then, click nyo po yun. May makikita po kayong join button. Tapos, yun. Click nyo po yun. Tapos, kapag in-click nyo po yun, may mga information po doon. Basahin niyo po 'yon. Then ayun, diretso na po 'yon sa magiging member po kayo. Pero suggest po November, tama? Kasi tapos nung din na sila makakahabol ngayon eh. Yes, pero para, kapag nag-join po kayo ngayon, hindi na po kayo makakahabol itong month ng October. So ang pasok na po niyan, November. Month of November na po. Mag-ano po kayo join ng November 1 or 2. Yes, para aabot pa rin po sa month ng 30 days. Opo. Kasi kapag nag-join po kayo dito, ang validity ng join nyo po is 30 days. 30 days lang po. Meron naman siyang auto debit siya or automatic siya na membership. Meron naman kung gusto nyo mag-out na, pwede nyo naman i-end stop na, i-stop na. Opo. Pero yung validity once nag-join kayo is 30 days. So kapag gusto mag-join sa month of November, suggest po namin by November, saka nyo po kayo mag-join para sigurado na abot kayo sa 30 days. Yung kasi yung training natin is every last Sunday of the month. Last Sunday po. Dapat ang last Sunday na yun, pasok kayo yung 30 days nyo po na membership para maabutan nyo yung training. Ayun. And then after po nun, screenshot nyo po yung nagpa-member po kayo, then message, isend nyo po sa RNT Music and Chess page messenger. Yes. Po para mai-add po kayo sa GC ng monthly. Yes. Ayun, para makunan din po namin kayo ng information. Kasi mahirap po talaga monitoring ito sa join button. Kasi kung once na nag-join kayo sa join button, ang meron lang kaming kopya ay yung inyong YouTube channel. Yun lang po yung nagre-reflect sa amin. So wala siyang information kung paano kayo makontakt or kung alimbawa ano yung full name nyo talaga, wala kami info. Ang makikita lang po namin ang channel ninyo sa YouTube. So kailangan po talaga namin ng screenshot nyo para malaman namin na kayo po yung nag-join doon sa join button sa YouTube. Para naman maipasok namin kayo sa messenger ng mga members at saka mahinga namin kayo ng information. At maipasok na rin kayo sa team ng tournament. Ayun. Yes. Wala si Coach, iniwan kami. Nood na lang ako, maganda naman ang host. Good morning, Ma'am Riz. Sa mga Ma'am Riz. Good morning, Sir Juancho. Mamaya, sir, sali kaya sa weekly. Member natin ng weekly to, yung alam ko eh. Mamaya, 5 p.m. Loyal member nila. Sali din niya sa RNT Tournament Series noong Friday. Okay. Lahat sinalian niya eh. Nakita ko picture niya eh. Hi, Ate Twings. Hello po kay... Ay, kasi si, ano pala, sa Tonet San Diego. Hello po! Pa-shout out sa asawa kong maganda at supportive, Janela, sabi ni BM. Thank you po sa 75 stars. Thank you din po, Jonathan Uayan, sa stars, 75 stars. At saka kay Vicente Castigador. Castigador, doon. Thank you po! Sa mga star senders natin. Thank you po sa mga stars ninyo. Sa mga kumukutita na stars. Pa-shout out sa asawang... basa mo na to. Yes. Pa-share din po ng stream natin sa FB and pa-like po sa YouTube natin. Good morning, Sir Mark Anthony Dolatre. Thank you for... John Patrick Balanova. Ayun. Follow which? Panalo yung block. Panalo yung block dito. FNA Chess is Live. So, balik tayo. Yun, meron na lang dalawa. Isa na lang naglalaro. Eto, tingnan natin. Ay, tapos na pala. Natapos na. So, ayan ang standing nila.
after ilang after one round. Ayan, 40 seconds. Opo. Okay. Ready. Maghalaw po. Pati sa akin nag-opo. Ayan. Pasali po sa November from Julius Cesar. Sige po, sir. Join lang po kayo. Click nyo lang po yung join. Pero advice po talaga namin, by November na rin po kayo mag-join. Para talaga sigurado na yung 30 days na... Kasi alam ko November 28, Sunday din yun, yung tournament. Kasi okay. Yung tournament ng weekly. So, yun. Uh-huh. Yung monthly, 28 din siya. Yung training po dito sa Join Button, every last Sunday of the month. So, kung ano yung date na matatamaan ng last Sunday, dun po natin ginagawa ang ating training. Tapos, kasabay yung tournament. Ito pong tournament na to under nila. 8 a.m. to 10 p.m. 10 a.m. Yes, lesson. 10 a.m. to 12 p.m. yun yung mini tournament. Yes, tama ka dyan. Hi, Ma'am Twinks and Atheris. Hi, John Kenner Soriano. Dati siyang member ng weekly training. Yes, kabisado niya. Siya kasi nag-organize. Siya kasi nagmamanage niya ang ng kanilang registration. Ayun. Set to. To. Ano ba yun? To 88. Saka Amash Del 07. Engineer Mark Inter. Morning, I am Roderick Nava. Kanina po namigay po ako ng chess mat sa mga interesado sa chess. Pinopromote ko ito dahil mahal ko ang sports na ito. From Radford. Wow! Thank you po. Yun, namimigay pala siya ng chess. Ano? Chess board? Chess mat. Wow, yun. Lumipat po ako sa aking laptop coach from Tino. Alam ko kasali din siya sa tournament series. Si Sir Tino. Ah, okay. Good morning po, Rex. Sir Rex, nasaan na po si coach? From May I go out siya. Iniwan kami dito sa live streaming niya. Ano ba ang requirements kung mag-join ka sa tournaments? Sa Philippines lang ba ito? From Joselito Mariano. Bali, ang requirements dito sa join button. Nagkakalat tayo dito. Yung requirements po sa join button dito sa YouTube. Ayun. Wala naman kung gano'ng requirements dito. Basta ang ano lang po dito, kapag nag-join po kayo, makikita niyo po yung details. Kung ano yung mga benefits po nito ay yung meron silang lesson every last Sunday of the month. Ano po yun? 8 a.m. to 10 a.m. ang lesson nila. Then 10 a.m. to 12 p.m. itong tournament po nagaganapin. Yan po ay para sa mga member ng join button. Then meron din po silang matatanggap na emoticon. Ito kung nakikita nyo po, nakikita kaya nila sa YouTube po makikita. Once na nag-comment sila, nagkakaroon ng green yung kanilang name. Highlight na green color na green yung name nila. Tapos may badge po sila. Katunayan, ba, phone. First month lang naka-join. May stage po siya. Makikita namin kung ilang months na siya naka-join. Ayun, depende sa badge. Ilang months na yun? 5 months? Kasi may 5 points yung rook, diba? Tama mo. Bali, ganun po ang magiging benefits ng mga members ng join button. So, yung join button po na to ay every month po nag-review. Okay. Every last Sunday, ang lesson at saka yung tournament nila. Saan po? Saan nga join? Sabi niya kung sabi do? Ano sabi mo kanina? Kung Philippines lang daw. Kung Philippines lang ba daw. Actually, yung lesson po kasi talaga Tagalog. So, kung halimbawa, kung taga-ibang bansa ka at marunong mag-Tagalog, pwede po kayo. Pero kung English speaking po siya, at hindi nakakaintindi ng Tagalog, ayun, yun lang. Sa tournament lang siya makakasali. Pero sa lesson, hindi niya gano'ng maintindihan kasi Tagalog po yung lesson natin. Pero yung tournament sa Pinas din po yun sa Pinas. Philippine. Hindi siya pwede sa ibang bansa. Kasi Gcash po yung price namin. Basta may Gcash. Gcash po yung mode of prices natin. Yeah, si coach. Halika na coach. At kami. Nahihirapan na. Excuse me.
Nagigisa na kayo? Nagigisa? Oo, ginigisa na kami. Okay, hello po mga kamatsyas. Hello po, hello, hello. So, magandang umaga po ulit sa inyong lahat. Ayan, sa mga interesado po no to join the join button dito sa aming YouTube. So, just click the join button. So, pag once na mag-join kayo dito, ay meron kaming once a month na training every last Sunday yon. Magsisimula ng 8 o'clock in the morning ang training up to 10 a.m. and then 10 a.m. to 12 yung mini tournament. Ayan. Tapos, mai-enjoy nyo pa ang mga emoticons ba yun? Tawag doon. Emojis. Ayan. Meron kayong mga special emojis sa YouTube natin pagka kayo ay nag-comments. Ayun. So, magagamit nyo yun. At saka may badge sila. May badge din kayo na matatanggap na yung account nyo magkakaroon ng badge. Meaning, kapag kayo ay nag-message or nag-chat. Comment, yes. Nag-comment dito sa live chat sa YouTube ay may lalabas sa inyong rook. Ayan. Pawn. Sa simula, pawn pa lang sa mga bago. Ayan po. Meron kayo, magkakaroon kayo ng badge. Ayan. Actually po, itong join button, hindi po talaga ano to, yung iba nakikita ko lang, sila lang yung una makakapanood ng ano, ng unang upload, yung uploads, and then makakagamit lang ng emojis. Pero sa akin po kasi nilagyan ko ng training. May lecture siya. Kahit tingnan nyo po yung ibang offer nila sa join button, wala pong ino-offer na training yung iba. Puro mga ano lang, emojis, ganun lang. Sila daw yung una makakapanood, yung mga members kapag may uploads, ganun lang. Pero sa atin po, pag nag-join, mayroong ano, lecture, opening to the middle game, up to the middle game. Ayan po. So, kaya hindi po ako masyadong nagdi-discuss ng opening, yung mga malalalim na lines, combination ng human eye and computer eye, kasi yun po ay exclusive, yun talaga ang inaano po eh. Yun po talaga ang pinag-e-enrollan talaga, yung opening talaga po. Compare it sa middle game and end game study. Yung opening ang pinaka, isa sa mga major na tinatangkilik po sa ating training. Naka-private po kasi yun eh. Nakakapag-aral din naman tayo ng opening pero based sa game analysis. Pero yung talagang concentrate talaga sa opening, yung mga gambits, yung lahat ng mga iba't ibang klaseng defenses, yun po, nasa private ko po yun. Naka-private talaga. It's exclusive for opening talaga yun, focus. And, ano po, tawag dito. Once na mag-join kayo, simula nung nagsimula ang training program, mapapanood nyo yun kasi automatically nakasave yun sa community ng mga join button members. Mapapanood nyo yun. Ngayon, 18th na ngayon, no? So, mula nung una hanggang 18th lecture, mapapanood nyo lahat yun. Ayun, mapapanood nyo lahat yun. Lahat ng opening, defenses na pinag-aralan, mapapanood nyo. And ganun din naman sa weekly. Naka-save naman sa Facebook group namin. Weekly training program naman. Naka-group naman siya. Ang lecture niya, may Zoom and naka-Facebook group. Para naman sa mga hindi masyadong busy na able to train weekly every Sunday. Nagpapasimula ng 10 a.m. naman yon, matatapos ng 12, yung 3 Sundays, and then yung last Sunday naman nun ay yung tournament naman. Okay po. Oy, checkmated. Ayun, na-checkmate. Alright, so, na-checkmate. Ah! Ang kalab, si ano pala, si Amash Del. Si Engineer Inkat pala ito, ano? Ah, may sundot na palang ganun. Aw! Sige, tingnan natin ito. Nagsimula sa English opening. English. Ayan. So, developing moves. Ayan. Kilala ko kasi si Engineer ano talaga to. King's Indian setup ito. So, nag-Bishop G5Z though. 8-8. Ah, okay. Pinurovoke muna. No, umatras. H3, castle. Knight, GE2, and A5. Ayan. So, dito. Yun nga lang kasi hindi. Masarap sana ditong i-F4 eh. Kaso, ang problema. Pag nag-F4 dito. Baka hindi na mag-castling sa kingside. Siguro yun din ang naging isang dahilan dito kung bakit hindi muna in F4. No? Yung ganitong position. Masarap sanang i-F4 dito eh. Tapos lalo na kapag nag-castling dyan ng white, then mag-GG5. The best yan. Oo. Kasi ano eh, buksan natin computer engine na. Para meron kasing pawn storming H5, mamaya knight G6, then G4. Usually, ina-attacke ang kingside pagka ganyan ang structure.
and nandiyan na yung king sa king side. Pero dito kasi may tendency once na mag F4 magparamdam ng atake sa king side, hindi na magka-castling diyan. Baka dito na magpunta yan. Queen C2 then castle queen side. Kaya dito eh ginawa muna siguro ni engineer kaya nag A5 muna siya. Nakiramdam muna, nag A4, nag C6, nag F4 ayun, no. Ayaw rin talaga mag-castle ng white. Pero yung F4 daw ay blunderous. Ang tira daw dito ay F3 lamang. Ayan. Yun nga lang, ang hirap na mag-castle nito sa queenside din. Kasi pag queen C2 castle, committed na yung A4. Medyo kayang basagin na yun mamaya. Ayan, nag F4. Capture. Ah, okay. Mali din daw yung capture. Ang tira daw queen B6. Okay. So, attacking the B2 and to prevent na makapag-castling ang kingside. Ayan ang good move. And dito, balik tayo. C takes D5, bad move din daw. E ang pang-capture. Okay, then followed with queen B6 pa rin. Importante mapigilan ng black dito ang pag-progress ng white king na makapagtago pa. So, nag C takes D5, queen B6, queen C1, so bad move daw ulit. Rook A3 ang best move. Para mag-rook B3. Kasi dito, hindi pwedeng capture rin ang pawn sa B2 dahil may rook B3, makukulong ang queen sa B2. Trap! Kaya queen C1, bishop D7, blunderous din daw. Ang tira daw dito capture lang, knight takes, bishop takes, and bishop F5. Ayun. Oo. Kasi masasamantala kasi na yung king kasi ng white nasa center pa. Ayan. Ah, okay. Welcome po kay My Soul Malabarbas. Tama ba? Malabarbas. Ayan. Welcome po sa ating join button. And then meron po tayong GC nito sa messenger. Once na mag-message na lang po kayo sa RNT page natin para screenshot ng inyo pong membership. Pwede nyo i-screenshot yan. Then padala nyo sa amin para kayo talaga yung maipapasok namin. And then yung gagamitin yung YouTube, Facebook doon, yun na yung ipapasok namin sa GC. Kay screenshot ng comment, pwede na po yun. Yung comment niya na a new member. Okay. Ayan po. So welcome sa ating monthly training program. Ayan, 9x F5. Ayan, lamang na dito ang black. Okay, pero nag-bishop D7, bishop E3, queen B4, castle, bad move daw. Ang tira daw dito ay F takes E5 na. Grabe, no? Ang complicated talaga, no? King's Indian. D takes E5, castle, F takes E4, bishop B5, and knight to F5. Ayun. Pressure sa bishop sa E3. Capture. Nagkakatingin yung magkapatid eh. Umalis yung isa, sabi ni Riz. Saan ka pupunta? Logic ah. Ayan. Knight takes D7. King H2. At dito nag knight C5. Yan po ang correct play pala na dapat gawin ng black dito. Very active. Pwedeng lumanding sa B3 double. And pwede rin pumunta sa D3. Atake sa queen. So, mistake pala yung castle. Meron siyang nasayang opportunity. F takes E4. F takes E5. Ayun, blunderous. So, capture, blunderous daw. Ang tira dapat knight A2. Oh, knight A2. Attack the queen. Queen takes A4. And knight AC3. Attack the queen again. Queen B4. Ah, mag knight A2, balik-balik lang. Ah, ba't ganun, ano? Mananabla na lang. Queen B3 ang tira. Ah, ayun. Bishop C2 and queen B4. Makulit ah. Yan daw ang much better. Pero balik tayo. Ang ginawa, nag F takes E4, nag F takes E5. Capture, bishop C2, G5. Ah, okay. Para ma-block yung capture sa H6, no? Pero ang ginawa dito, nag G5. Dapat daw ang tira knight F5 na. May depensa yung H6 at the same time yung bishop sa E3. May pressure. So G5, H4, blunderous din daw. Ang tira ay rook A3 para rook B3. O nga, may trap sa queen. Oh. Aatras, sabi capture sa B7. Hindi pala trap. Nag H4, knight D5. Kinapture yung D5. Knight G4 ang best move daw dito to attack the bishop. So, nag-capture.
Ah, grabe, no? Capture, bad move din daw yun. Force na pala ito, capture. Pag kumapture, queen b6 check. King h1, then rook f7. Yun. Okay. Queen f1, king f7, para diretso na pala kagad. Yun. May ganyan palang malakas na plano na, no? Wait lang po, ah. Basa lang din ako ng comments dito sa Facebook. Pwede nyo na pong turuan si Riggs coach, parang interesado rin siya mag-chess. Magaling naman kayong coach. Sa inyo ko na-appreciate ang opening theory ng Husto. Ayun, salamat po, Sir Yaga Mi. Ayun. Sino ikaw? Ikaw mag-chess daw? Sino Riggs? Hindi. Ay, yung kilala niya. Akala ko si Riz. Riggsy. Akala ko si Riz Vlogs eh. Ayan, kumapture! Ay, oo. Oh, last minute, ito. Nag-bishop c6, blunder ratios. Nakasundot ng check doon. May check na palang ganun. So dito, lamang pa rin ang black. Capture na daw, force. Knight takes e4, then h takes g5. Pasukin na raw yung ganyan. Pag nag-knight takes, may bishop h6. Ganyan nilang pala, no? Para tuloy-tuloy pa. Okay, grabe pala yung bishop c6 na yun, ano? Ah! May sundot na ganun, matchas. Sige, balik tayo. So, it's a 7-round Swiss system. 10 minutes time control. At so far, ito po ang ano dyan, no? Ayan, nangunguna si Sarsar. Naka 2 points na. Going to round number 3 na pala. At dito muna tayo sa remaining 3 game. Ayan. So, grabe. Nasa 7th round. Ooh, grabe, kinapture. Rook takes f7, sacrifice. Okay, winning na. Kasi pag kinapture, may b8 queen. Alright, nanalo si Richie James Abeleda. Kay Chess Quest. Okay lang yan. Sige, may chance pa. Balik tayo. Dito naman tayo sa laban nila Reigns versus En Passant. So, 2 minutes na lang din, ano? Lamang sa... Magulo pa rin dito kasi mayroon pa rin weakness dito black eh. May mga sundot, wala may tore. Yan, complicated pa rin to, complicated. Mayroong pass pawn dito pero double pawn kasi eh, no. Tingnan natin kung sino mauuna dito. Very complicated ang position na ito, mga kamatchas. Ayan, lahat po sila ay student under my YouTube button, join button. Mga kamatchas. Ayan, queen takes f4, tinanggal na yung pawn. Pero delikado pa rin, ano? Kasi baka mamaya makasundot ng mga back rank. So, tatanggapin na ba ng black dito to exchange queen? Then b3, b2? Tingnan natin kung ano magiging decision. Paano po sumali sa GC po? Tapos kailan po ulit payments sa next po? Maraming salamat. Yan po kasi automatic yan. Kung ang gamit nyo po Gcash, kung kailan po kayo araw, doon din po yan, doon din sa araw na yon, ng month na yon. After 30 days, ayun, automatic, ano po yun, automatic pong ibabawas kay Gcash yun. Ayun, pero anytime naman po, kung ayaw nyo ng automatic, pwede nyo naman, basta bilangin nyo lang yung araw. Bilangin nyo lang yung araw na wala pang 30 days. Pwede na sila, kahit naka-join na sila ngayong araw, pwede nila yun i-stop din. Oo, pwede nyo naman po i-stop anytime, kung talagang hindi nyo po tipo. Pero definitely magugustuhan nyo naman po. Ayan. Paano po makasali sa DC? Mag-message po kayo sa page namin, RMT Music and Chess, together with a screenshot ng membership nyo. Kasi para mapatunayan namin na talagang kayo yung may papasok. Kasi, syempre, pagka reckless na kung sino may pasok, hindi pala yun, di ba? Screenshot nyo po na, ano, sa na member kayo sa YouTube. Grabe, no? Transpose na sa endgame ng opposite colored bishop. 2 pawns up ang white dito. Pero may outside pass pawn ang black. Kaya medyo mahirap din ito sa puti to hold the draw. King d4. Opposite colored bishop. Tingnan natin. Usually kasi pagka ganito mga kamatchas, opposite colored bishop, napakaraming drawish line. Pero ang problema naman dito sa white side, merong isang malayong pawn na kung saan yan ang nakakapuwing dyan. Yang ano na yan, yung pawn na yan. Sige. After this game, i-analyze natin itong endgame part. As bishop
opposite bishop and pawn ending. Ayun, at unti-unti na silang humiglas. Nagugutom na po kasi hindi pa nag-breakfast. Masyadong maaga kanina yung lecture and diretso naman ang tournament ngayon. Ayun, salamat po sa mga nagda-like and share. Thank you po. And sa lahat po ng mga star senders namin sa Facebook page, thank you po. Vien, shout out po sa asawa kong maganda at supportive, Janella. And kay Jonathan Uwayan. Ayan, salamat po. And Vicente Castigador. Ayan, salamat po. Thank you sa aming mga star senders. Ayan, opposite colored bishop. So ito na nga po ang kinauwian. Mamaya discuss natin itong opposite colored bishop na to. So isa sa mga advanced lesson natin, dahil bala ko rin po talaga, mga kamatsas, magbigay ng lesson sa with pawn endings. Kasama na ang bishop ending dyan. Ayan. So ano ba talaga? Kumain siya muna. Kumain siya. Okay. Dito po sa part na to, sige, analyze natin ito para maka-share tayo sa ating mga kamatsas. Sa endgame part na lang, sa endgame part. Interesting tong endgame part na ito eh. Opposite colored bishop. Ayan. Dito, malaki ang chance to win for black. Excuse me. Malaki ang chance to win for black, no? Kasi merong isang pawn na malayo. Usually po kasi natatabla yung ganito kapag medyo malapit lang yung pawn. Halimbawa, nasa C-pawn or nasa D-pawn, yung B6, no? Mas maganda sana ito nandito eh, para medyo malayo-layo talaga. Malaki ang chance. And dito, 2 pawns up dito ang black. Nag G5, no? G5, capture dito, B5, correct, H5. Pero king G4 na po. Ayan, mas dito kasi ang technique, mga kamatsas, dapat makapag-produce ng maliwanag na passpawn dito o kaya dito. Dapat magkalayo. Yan ang mga chances to win in opposite colored bishop. Dapat magkalayo. Hindi dapat magkalapit yung pawns, kasi pag magkalapit ang pawns, ano yan, easily to fix and to hold with the king and bishop na opposite, no? Opposite color. So dito, king G4 daw ang tira. Na kapag nag king F2, ay hindi naman kailangan, no? Hindi pa naman kailangan depensahan. So like for example, bishop D6, then bishop C4. Halimbawa kung mag king F2, H5, king E3. Dapat dito kasi makapag-produce ng maliwanag na ano eh, passpawn. So imagining ko lang po, parang pwede na 'yon. Medyo malayo eh, no? Parang pwede. Kung H4. Pero dito nag bishop E6 to tumempo muna ang computer engine. So king E2 and F4. Yan. Perfect move. Ito na po yung ibig kong sabihin. Dapat talaga may malinaw kang isang pawn na tatawid. So ano idea? Isa-isahin po natin, ha. Pag nag bishop takes F4 kasi ang idea ay H4. So H4 hindi pwedeng capture, mabibitin yan. Diba? So aalis pa yan. Aalis pa, bishop D6 and H3. Yan, perfect move yan. Huwag nang capturein, no? Kasi pag kinapture, pwede pa rin naman. Pero mas malayo, mas better. Diyan, di ba? And gagawin niyan king F2. Siyempre, kailangan niyang habulin. Black is trying to play H2 na and immediate H1 queen. So, pag ganito, king F2, idea, pag nag-H2, maabutan king, no? So, dito, king F5. And king E4, king D3, king C4, then ayun, tulungan yung isang progress ng pawn. Ganito po, ganito ang klase ng endgame to win in an opposite colored bishop ending. Okay? So, wala magagawa eh. Halimbawa, check, ibigay na lang. Then king takes G4. Pagpalagay natin mag king G1, king F3, king H2, and king E4. So, nothing to worry na matatabla. And kung makuha man ang B passpawn dito, nasa correct color bishop ang pagpopromota ng pawn. Kung yan po, kung ang bishop ay dark square, hindi pwede. Theoretically, drawn ending yon kasi magpapabalik-balik lang king H1 and king G1. Pero dito, madali lang. So, ang progress nito, ganito mangyayari po. Wala namang ibang gagawin eh. So, assume na natin,
Yan talaga yan. Yan, pipigilan, tapos lapit, queen na. So, easy na yan. In order to win. Kasi, hindi may papanalo yan. Sabi ko nga, kung malapit lang yung pawns. Magkalapit lang, very easy to white to fix the pawns. So, tama naman yung ginawang G5 kanina. Ang ganda ng G5 na to eh. Yung G5 yan. Kasi, yan ang unang step to produce pass pawn. Pero tingnan natin yung nangyari, no? Nagganyan. Ay! Hindi napansin pala. May king takes. Capture na pala yan. So, totally winning na talaga. Totally winning na, no? Nabitawa na. Pero, yun, napa H4 pala. Kaya na-capture. Very good. Ayun. Tabla na talaga. Ayan. So, syempre dito, kailangan talaga ang extra careful, especially sa mga maiiwanan. Ang tinignan natin kanina, king F2, then bishop C4, king G2, ayan, and bishop E6, king F2, F4. Oo, importante talaga, mas malayo, much better eh. Pag gumanon, ito na naman ang idea. Oh. Grabe. And wins. Pag ito, so same process, H4, ihatid ang pawn sa H3, kahit may pawn pa yan dyan, magpe-penetrate lang yan to help the B pass pawn progress. Yan po mangyayari. Okay, dito, check, dito, and dito lang. Yan. So, dito, push, bibigay dito sa pawn, and wins for black. Kaya ito, malaki ang chance talaga to win for black. Kasi, ano, ang layo nitong pawn eh. Kung yan medyo lumapit, alam mo, nandito, sa D or sa C, tingin ko, baka able to hold na eh. Pero pag dito, baka winning pa rin ng black siguro. Ayan. Okay, so balik tayo dito sa ating pinaka-home. Tapos na ang round number 2. Ongoing na ang round number 3. Scheduled for 7 rounds. 10 minutes time control. Ayan po. And 18 pa naglalaro. Dito tayo ngayon kay Richie James Abeleda. Member and kay Austin 25. Member din ng weekly si Richie James. Ayun. Meron po kasing member dito sa aming join button sa YouTube. At the same time, member din ng weekly training program. Nag-avail din sila ng weekly every Sunday 10 a.m. to 12 lecture, 3 Sundays. And sa last Sunday naman, every 5 p.m. Tournament naman yon. So mamaya yon. Mamaya po yon kasi last Sunday na ng month na ngayon. So last Sunday. Ganun talaga, puro may mga tournaments. Panay tournament. So lalagyan po namin ng schedule din yung aming mga supporters sa Facebook page ng tournament. So lahat po yan, Facebook page, weekly training program, and join button, may mga tournaments. Bubuo tayo ng teams. Yes. Para by December, merong grand finals team battle. Ayan. So under my lectures and program po, magkakaroon sila ng mga palaro. So, sa mga gusto po na pumasok sa join button, pasok lang, mag-inquire lang po kayo kung gusto niyo naman ng weekly training program sa Facebook page po ang inquiry nun. Ayan, para makapasok kayo at malaman niyo ang full detail how to join. Okay po? Pati yung RNT Tournament Series natin kasama sa team. Ayan. Simulan natin ang naging laban naman ni Austin 25 and ni Rich James Abeleda. E4 si Austin, nag E6, French defense ang ginawa ni Richie James. Nag Knight C3 and then kumapture sa E4. So ito yung tinatawag na French classical approach. Kasi ito yung Bishop B4 po. Ito yung tinatawag na winner variation. So D takes E4, Knight takes E4, Knight D7, Knight F3, Knight GF6, Bishop B3. So bookline na bookline. C5, castle, Bishop E7, Bishop E3, capture, and then castle. Nag H3, A6. Ayan, Rook E1, Queen C7, Queen D2, B5, Bishop F4, atake sa Queen, umiwas, Queen B6, Knight F3, Bishop B7, Queen E2, Knight D5, atras ang Bishop, Rook FE8, develop lang, centralize sa mga tore, Bishop F6, ooh, grabe, may sacrifice, nag-sacrifice. Ayun, inilagan lang, kasi pag kinapture, may Queen H5 check, balik, my queen takes F7 check, king H7 ulit, and ano kasunod doon? Maaring mag knight G4 or rook E4, titingnan natin mamaya after ng game, i-analyze natin ha. So nag king F8 lang si Richie James, then queen H5. Ayun, para mamatchasin ano?
Yan. So kasalukuyan pong ito ang position. Seed na, rank number 11 versus rank number 2. 24-12 ang rating ni Rich James and Austin 25-21-98. Pa-accept po sa monthly training to Laquero. Ayan, sabi ni JR Salonoy. Ayan. Sige po, sige po. Ano po kayo? Click nyo lang yung join button sa YouTube natin. Click nyo lang po. Para malaman nyo muna yung detail doon kung ano yung ano lesson cover and yun nga po. Nasabi, halos nasabi ko naman kanina na yung pinaka-cover niya. Nakatabla pa, sabi ni Jedi Savir. Ayan. Tayo po naka-live ngayon, tayo ngayon sa ano ha, sa YouTube tsaka sa Facebook page. Already join na po. Ano ba 'to? YouTube ba 'to? Hindi, Facebook siya. Ah, Facebook. Grabe oh. Grabe Bishop G6 ano, idea, mamatcha sin sa H8. Grabe. Hanep ah. Malupit. May solution pa ba? Bishop G6. Grabe, magkukuin H8 na. May solution pa ba? Good morning din po, Zeus Lester Manaois. Ayan, good morning din. Ayan. Grabe, Bishop G6, parang walang solution ah. Queen H8 ng next to, mamatchasin. Lupit naman nun, may ganun, no? Capture, may ganun. Ow! Walang solution, ah. Sabi ni Jedi Savir, parang wala na nga po, eh. Ah! Kung alisin pala to, may takbuhan pa ron. Rook C7, may tatakbuhan pa. Only chance, but then, babagsak yung F7, no? Grabacious pala ito. Ayun na lang, nag-rook na lang dito. So, in-offer na lang niya. Offer na lang ang exchange down. Kasi kung mag-rook C7, may knight takes din. So, in-offer na lang niya para walang tempo. Grabe itong laban na ito. Umuusok. Nagsimula sa sacrifice bishop takes H7. Rook E8. Rook E8. Ah, pwede rin, ano? Rook E8. Pag rook E8 po, kakapture siya dyan ng bishop. So, parang lalabas na katret din ng rook sa E8. Rook F8 lang, coach. Sabi ni Tino, salabsab. Baka rook E8 dito po, no? Ano po time control, coach? Ang time control ng ating tournament ay 10 minutes. Time control. So, medyo matagal-tagal. Makakapag-isip-isip pa. Coach, nakasumpo ba mamaya sa weekly open tour? Pwede po, pwede. Pero nakaraan kasi hindi na in-apply. O kasi nag, ano eh, may posibilidad mag-lag. O kahit wala na, kahit wala na. Tiwala naman ako sa inyo na ano, wala na namang nagko-close ng account sa atin eh. Wala na naman eh. O kasi dito po mga kamatsas, under my trainings and the tournament, talagang pag nag-close, medyo masailan tayo dyan. Pag nag-close kasi ang account, talagang totally ban yun for 3 months. And only one leeches username policy lang talaga. Hindi pwedeng pa iba-iba ng leeches. Kung ano yung kinamit mo sa simula na leeches, yun na yun talaga. Unless mag-close ang account, so wait pa ng 3 months, then saka pa lang ma-accept ulit sa tournament. Kaya medyo masailan kami dyan sa ganyang paiba-iba ng leeches account. Ayan. Maganda naman po, after ng tournament, wala namang talaga nagko-close ang account sa kanila. Talagang, kasi mahigpit po naming paalala talaga yon, fair play and practice lang talaga ng tama. Yung tamang training lang. Jerome Nabong Derige, good morning. Ayan, good morning din po. King E7, angat.
Grabe, nirarat-rat, ano? At pili talagang sinasalba dito ni Rich James ang kanyang king. Lakas umatake ni, ano? Lakas umatake ni Justin, ah. Grabe ka atake, ah. Capture, capture. Grabe yung king, nasa gitna. Pag kumapture sa D5, wala, eh. Ang dami pang depensa sa D5. So, wala pang masyadong... Hindi pa pwedeng i-capture ng basta-basta lang. As always, TNT forever. Sabi ni Argilies, Ed TNT. Ayun po. Di ba TNT ano yun? Basketball team yun, ah. Ay, o nga. Talk and text, no? Talk and text. Karina Ramirez, Manaois. Good morning, Coach. Coach, pakibati naman. Happy birthday si Zeus Lester Manaois. Thanks. Happy birthday po. Zeus Lester Manaois. Ayan. Happy birthday po sa mga nagse-celebrate ng birthday ngayon. And advance happy birthday sa mga malalapit ng mag-birthday. Tanghali na gising, Coach. Haha, na-delay. Ayun. Bawi po next time. Capture sa D5, capture. So, exchange down dito si Richie James pero matigas pa rin ang kanyang pagdepensa. Hindi pa rin basta-basta masugod ang kanyang king. Napapalibutan ang kanyang mga pawn shield. Quality down pero solid pa rin yung bishop and rook, ha. Pero tingnan natin ano ang next step na gagawin dito ni Justin, ni Austin 25, kung paano niya iti-take advantage ang kanyang material advantage. Paano niya makukuha, paano niya mako-convert. Kasi ganun po yan, mga kamatches, eh. Once na makuha mo yung advantage talaga, pero may isa pang prosesong gagawin, no? Paano mo i-execute talaga. So, ibang usapan yon. Another thing yon, yung execution. Kasi to gain advantage, one thing and another thing ay paano i-execute. Kasi hindi ko mo winning, mag-resign na kalaban. Dapat meron pa rin process talaga para totally ma-convert siya. Ano po time control? Ang time po nito ay 10 minutes. 10 minutes para medyo matagal-tagal. Good morning din kay Francis. And... kay Zeus Lester Manaois. Ayun, nag-ano pa lang. Happy birthday, ha? Happy birthday! Sa mga gusto po na magpa-tournament by occasion, so very welcome. So pa-tournament tayo. Nandito lang po ang inyong host ng tournament na gusto nyo. So, merong prizes para sa mga kamatyas natin na magjo-join. Ayan, makipag-ugnayan lang kayo sa ating Facebook page, mga kamatyas, sa mga gusto magpa-tournament. Tapos ang ating next tournament, gagawin na natin. Gawin na natin ng Sunday siguro, yung ating RMT series. Kasi pag Friday daw may mga pasok ng iba, hindi kaya. Salamat po sa mga nagla-like and nag-share ng ating stream. Thank you. Tayo ngayon ay nasa round number 3 na. Round number 3. 2 minutes na lang. 1 minute kay Austin 25. So, Rook E3. Idea, ganun ba? Pupunta sa gilid, then Rook G7, atakihin yung F7. Tingnan natin kung anong plano talaga rito. Ano ang plano? Lods, shout out! Raymond Balona, shout out! Coach, kailan po ang World Chess Championship 2021 ni na Carlsen and Nepo? Ang pagkakalam ko po magsisimula, ang nakalagay sa iba November 24 to December 14. Pero sa FIDE nakalagay November 26 to December 14. Tingnan na lang po natin, ha. Pero siguro may mga ano pa kasi, may mga ceremony pa, ganun. Baka November 24 magsimula ang opening. Tingnan natin yung schedule talaga ng game. Pero November yan hanggang December.
So, one game per day. Long game kasi yun eh. One game per day. At kapag nag-equal si Nepo tsaka si Magnus sa long game, papasok pa sila sa tiebreaker rapid. Ayun, kaya nag-analyze tayo ng mga games sa rapid eh. So, medyo mababa ang percent na makakasurvive si Nepo pagdating sa rapid na ang usapan. The only chance for Nepo is to play for wins sa standard. Aw! Grabe. Rook C3. Ayun. Tinamaan na. Grabe mag-handle ng pressure, no? Na-maintain ni Austin yung pressure. Ayun. Bata pa ba ito? Si Austin. Teka muna. May ano tayo dito, di ba? Ayaw nga pala. Sa weekly training pala yun. Mamaya. Yung may picture. Coach, analyze mo laro ni Pacman at Efren Bata Reyes. Sabi ni Kent Lloyd Seraspi. Actually po, gustong-gusto ko talagang i-analyze yon. Pero tinanong ko po si National Master Marlon Bernardino. Siya kasi yung kumuha ng video na yon eh. Si Master Bernardino, no? Wala eh. Hindi niya raw na, ano eh. Hindi niya raw po na record eh. Yung mula't simula, wala daw. Sayang, no? Sayang. I-analyze sana natin. 2 games daw yun eh. Bata Reyes versus Pacman. Ganda sanang i-analyze nun. Kaso hindi po talaga na ano, nakuhanan. Sayang, no? Sarap sanang kuhanan. Kung nakuhanan yun, no? Analyze natin. No? Makita natin yung mga diskarte. The best. Salamat po kay Book Albulario. Salamat po sa inyong stars. Thank you, shout out. Ayan, so nanalo dito si Austin 25. Balik na tayo. Mayroon pang isang naglalaro sa third round. Sino ito? Tingnan natin. FNA Chess is Life. FNA. Hindi baka ano ito? FIDE National. Eh, hindi naman FIDE National. Hindi FA ang alam ko, FIDE Arbiter, no. Pero FNA Chess is Life. Parang si Bobby Fischer, no. Taas din ang rating, 2273. And si Sarsar, ayan, 25-14. Ayan po yung kaninang napanood natin. So, grabe, winning. Ay, may Tori pa pala dito. Complicated pa, no? Complicated. It's complicated. Ayan nga. 13 seconds, 20 seconds, dying seconds na lang. Dying seconds na sila, mga kamatsas. Parehas na mauubusan ng time. Yes po, Seus Nestor. Happy birthday, ha? Happy birthday. Sir, clarify lang po, ano po pinagkaiba nung 499 sa kanong 129 na babayaran? Sabi ni Vien, sa 499 po, yun po yung weekly training program. Meron kayong exclusive for 3 lectures, 3 Sundays lecture and 1 mini tournament. Magkaiba rin po ang prices nila kasi malaki ang prices sa tournament ng weekly training. Ayun, so lumalabas po 4 sessions. Ayun, na flag down. Grabe. Grabe na. Dali sa oras lang, ano? 0.61 lang ang difference. Wala pang 1 second. Matindi. Okay, yun po. Four sessions a month ang sa weekly training. At sa, ano naman, join button naman, once a month lang yon. Sa YouTube lang po yung training na yun. Exclusive for members lang ang makakapanood ng training. And makakalaro sa tournament once a month. Pero pag weekly, every Sunday naman yon, then last Sunday, tournament naman yon. Mas marami pong session sa weekly. Sa mga ano po, available to train more. Kasi yung iba gusto, mas marami pa sa join button. Kaya ako po naisipan yung weekly kasi meron talaga gusto, linggo-linggo may training. Meron talagang very active. Tapos sa weekly training program, everyday may mini tournament din. Everyday yon, ha, sa mga available lang po. Kaya medyo batak sa weekly kumpara sa join button. Ayun. Okay, start na ng round number 4. It's round number 4 and ayan na. Tristan 16 versus CC Chess Academy. Rank number 1 versus rank number 3. So it's a Swiss system, 7 rounds. Kaya masasaksihan natin ang patigas ang laban. So makapapansin nyo rating 24-45 si Tristan and 24-11 si CCC Chess Academy. Panalo na
Nahabol lang sa oras, sabi ni Mark Anthony Dulatre. Oo nga, eh, sayang. Nahabol lang sa oras, no? Ang bilis eh. Ang taas ng ratings nila, coach. Sana oil. Ah, sana all pala. Oo, matataas na rating nila. Lalo na po nung nakapag-take up na sila ng training natin, training lectures, nagtaasa ng rating talaga nila kasi syempre po, matututo naman talaga kayo eh. And kahit na latecomer kayo, halimbawa mag-join kayo sa weekly and sa join button, lahat ng mga naging lecture mapapanood nyo. Depende na lang sa oras nyo, oras ng availability nyo to watch the replay and recorded videos na nagawa na namin session magmula nung nagsimula. Ang difference lang, hindi na kayo nakalaro ng tournament nung mga time na yon. Pero, lecture-wise, mahahabol nyo kung tiyagain nyo lang na panoorin. So, ganun po ang advantage. Mayroon pa rin pagkakataon na yung mga latecomer ay mapanood ang lahat ng recorded videos. May replay po yan. Pag sa join button, sa YouTube, kapag sa weekly, sa Facebook group. Meron kaming ano doon na exclusive for nag-avail ng mga weekly training program. Ang focus po ng lesson talaga ay purely sa opening up to the middle game. Opening up to the middle game. Doon yung matututunan ang iba't ibang klaseng opening, iba't ibang klaseng defense, combination ng human ideas and computer ideas. Ayun po. Alright. So panoorin natin itong... Ang black ay queen side attack pressure, ang white naman king side attack ang gagawin. Ubusan ng oras, malulupait, sabi ni Jedi Savir. Ang bilis, no? Ganun talaga dito eh, kailangan talaga mabilis ka sa primo pagka dying seconds na eh. Hi coach, hi din kay John Leoner S. Tatil. Coach, hanggang ilang round? 7 rounds lang ito, 7 rounds. Kasi konti lang naman din ang players, hindi naman ganun karamihan ang nag-join. Dito po kasi hindi naman pwersado na ano, na halimbawa join ka, nag-join ka, pwersado ka sumali. Depende pa rin sa available nyo. Kung available kayo to play the tournament, di laro. Ayun, kung wala, di lecture na lang, pwede naman. Pa-analyze naman po ang laban coach ni Sherlock Holmes versus Professor Moriarty. Moriarty, ayan sabi ni John Leoner. Meron kayong link? Post nyo na lang, pwede nyo i-message sa RNT Music and Chess page natin yung sa link ng game para in the future ma-analyze natin. Shout out kay John Patrick Amboya Balanova. Ayan. So, tingnan natin kung sino mauuna dito. Ang kingside attack ba ng white or ang queenside? So, hindi pa nakapag-castling ang black, no? Pero, syempre, very annoying. Ah, queenside na siya nag-castling. Okay, queenside, castle, kasi dito medyo may bomba nang nakaabang, kaya hindi na talaga aari. Coach, paano po yung iba na nasa 2700 na rating pero wala pang title? Pero yung iba po nasa 2400 pero IM. Yes, meron pong ganun eh. Meron ganun, pero this time napakabihira nung walang title tapos 2700, bihirang-bihira yon. Mostly kung hindi pa GM, at least IM yon. IM yun sigurado. Meron kasing IM 2600 ang rating eh. Pero hindi pa niya completed ang ano niya. Hindi pa niya kompleto ang ano niya. GM norm. May ganun. May ganun ba? Kapag hindi pa ako nag-breakfast eh. Ang aga kasi ng lecture kanina, alas 8. Yo, mainit na gulay. Ito po oh. Mainit na gulay yung... Ano ba to? Pechay ba to? Pechay, tapos toge, kamatis, tapos konting giniling na baboy. Sabaw na mainit. Ayan. Binigyan ako. Hindi pa kasi ako nagbe-breakfast. Init. Mahilig po kasi ako sa gulay, mga kamatsas. Gulay talagang paborito ko hanggat mare. Pero kung may kapartner na prito, pwede. Gulay tapos yun. May prito rin pala. White queen side attack, black king side attack. Oo, tama. Coach, sayang wala atang notation o link ang laro ni Pacquiao at Efren. Oo nga po eh, sabi ni Harmless Kate. Wala eh. Pero kung nag-videoan lang talaga yung kompleto, pwedeng habulin yon. Pero nagtanong na po ako,
kay National Master Bernardino no, dun sa ano, nag-message ako sa kanya, wala daw eh, wala daw po siyang copy nung game. Kung may video, kung nakuha na ng video, baka hindi ganun ka nasimulan talaga, nasimulang simula. Yun po ang maganda nung pagka nasimulan talaga, pwede pang ma-recover yun. Ma-analyze pa natin. Pero kung by position lang ang kuha dun sa video, hindi. Hindi natin ma-ano na yun. Hindi na natin ma-recover yun. Concentrate talaga ang white to attack no sa king side. Knight takes a4. Umatake. May threat pa sa pawn sa b2. Yun nga lang, nandito na kasi king eh. No? Kaya medyo mas kulang din ang force eh. May risk din ang black dyan kasi nandito na yung king niya. Coach, totoo ba yung pwedeng mag-castling ang promoted rook at yung king na hindi pa nagagalaw like king e1, rook e8? Basta hindi pa po nagagalaw. Pag hindi pa nagagalaw, pwede pa. Hindi pa nagagalaw ang tore, hindi pa nagagalaw ang king, pwede pa mag-castling. Okay, basta walang violations na yung dadaanan ng king, walang sumasagabal na threat sa mga squares, pwede yun. Pero pagka yung promoted rook, hindi po. Pag na-promote yan, wala na. Wala na po yun. Automatic consider na move na yun. Hindi na pwedeng i-castling pa kahit promoted pa. Basta ang usapan sa castling, hindi pa nagagumagalaw ang rook, hindi pa gumagalaw ang king, pwede mag-castling. Thank you pala coach, dami ko natutunan sa inyo sa YT. Ayan, marami salamat Sir Francis. Thank you din. Pitas ang pawn. Ayun, sabi ni Ryumin. Pumitas ng pawn. At magandang tanghali rin po, tanghali na sa aming mga tagapanood dito sa YouTube. Thank you po sa palagi ay yung pagsuporta, mga kamatyas. Sa mga interesado po to join, sa join button natin sa YouTube, ayan, very affordable po yan. So just click the join button at makikita nyo po ang information. Queen B1. Lakas ng atake ng black, no? Sumugod talaga eh. Nakakaingit naman nanood na lang ako ngayon, coach. Sabi ni Darwin Marciano. Coach, pabati na lang ako, ha? Hindi nakalaro. Pasensya na. Bawi na lang next month. Ah, sige po. Okay lang po, Sir Darwin. Ayan. Meron kasing mga members din na hindi nakakalaro, mga kamatsas. Kasi nga, busy. Tinamaan ng busy talaga ng oras. So, lecture naman. Mapapanood naman. Pero yung tournament kasi, ibang usapan yun eh. Kailangan talaga may preferred time doon to play. Yun nga lang, nakabukas na ang A-file, sabi ni Zeus Lester. Oo nga, may drawback din eh. Kasi nandyan yung king, kaya may pressure din talaga sa king side. Coach, naglalaro ako sa tournament na yan, pero hindi pa rin siya nagmumove, sabi ni Ronald Jacob Canuza. Anong round na po kayo? Nasa round number 3 na kayo? Hindi pa nagmumove ngayon kalaban nyo? Baka ano, wait na lang kayo, wait na lang kasi wala eh. Baka walang kalaban or umalis. Baka ganon. Baka nawala ng internet kaya hindi nagmumove. Maari pong ganon. So wait nyo na lang, wait nyo na lang. Offline siya coach. Ah, offline. Baka nawalan nga ng internet. Baka nawala ng internet. Sige, habang nanonood tayo ng bakbakan, higup muna ako ng mainit na sabaw. Gulay na pechay at toge na may halong giniling. Di pa kasi nag-almusal. Pinapture na pawn sa g5. Ganda sana ng atake sa king side kung nandyan yung king ng black. Eh. Kaso ang layo. Nasa queen side. Nasa queen side.
Grabacious yung pagkain mo, coach. Pahingi naman. Si JV Simbahon. Ano po ito eh? Gulay yung may sabaw na mainit. Sarap nga na timple eh. Pechay na may toge. Tapos may giniling na baboy. May kamatis. Sarap eh. Simple lang po ito. Simple lang na ano. Pero masustansya kasi gulay nga eh. Masustansya siya. Shout out po kay B-Boy Buising ng Magallanes, Sorsogon. Ayan, sabi ni Juancho Buising. Hello po sa mga kamatyas natin dyan sa Sorsogon. Hello po, good morning. Baka alagang Mrs. Yarn, sabi ni Nor Amin Estula. Ayan, gulay po eh, no? Magulay eh. Kakagutom yan, coach. Pahingi naman. Kung malapit lang kayo, bibigyan namin kayo. Dandan Kanyete. Ayan. Coach, nag-send po ako ng link sa inyo. Sana po makasama isa sa mga review nyo. Sige po, titingnan ko yan pagka ano ha. Sabi ni Sir Danny Labad-Labad, coach, hanggang nood na lang ako, hindi makasali sa tour. Nasa tindahan kasi ako. Ah, okay lang po. Importante naman yan. Kung may mga priority talaga na ganyan, hanap buhay yan eh. Okay lang po yan, sir. Nood na lang po muna. Kasi baka mamaya, habang naglalaro kayo, biglang may bumili. No? So, abala rin yon. Umaatake na ang Black. Wow, Sacrifice Knight. Dami na ako natutunan sa iyo, coach. Sabi ni Jim Clark, Tropel. Thank you very much po sa mga natututo. Appreciated. Masayang-masaya po ang aking kalooban kasi yung mga effort natin ay nagbubunga. Lalong-lalo na pag natututo mga kamatyas natin. Nako, malaking bagay yan. At least meron tayong less, ano, nabubunga. Bishop C4. Inoffer na yung knight, no? Pero pag kinapture-capture, damang pa rin kasi ng isang pyesa, kaya okay lang yun. Hindi ganun ka, ano, hindi ganun ramdam kasi pantay lang. And then bishop pair pa sa black. Taas ang rating nila, no? 24-45, 24-11. Hanip, taas. Solid. Harmless Kate B5. Ah, okay. Sige, grabe. Ano ginawa? Ah, H3. Pasingaw lang no, para ma-prevent yung H3. O, kain tayo gulay ha. Kain gulay. Grabe yung tactics na yun. Ang lupit ng tactics, ha? Oo nga, sakto pa rin, ha? Lupit, may Knight XD4, good move. Lupit. Sakto yung Knight XC4 na yun. Mayroon palang ganun. Opposite colored bishop pa na convert. Malupit, 2400 na kasi. Ay! Yun lang. Yun lang. Nadali. Oo, napadali ng capture sa D4. Science. Oo, nadali. Kamusta na, coach? Nag-message ako sa iyo. Sabi ni Sir Bong Perez. Hello po, Doc Bong. Ah, nag-message po kayo? Titingnan ko na lang po ha. Saan po kayo nag-message sa ano ko, sa Facebook account or sa Facebook page? Ayan, si Doc Bong Perez. Nandyan po yan sa, lumipat na siya, Canada na yata siya. Ah, ito na. Ah, okay. Ah, sige po. Ayun, nabasa ko naman ang inyo. Sige po, mag-message na lang po kayo. Ano po yon? Ano po yung ano na yon? Message ka lang po, Doc.
kung ano yung magagawa po natin. Sige po. Nakita ko po, pinakita sa akin ni Mrs. ngayon. Ayan, so check double laglag ang Tori sa D4. Grabe, no? Okay pa to eh. Sige, wait lang ha. Okay pa to, naka ano nga eh, yung sa last part. Naka-save pa eh. Oh, okay na puti dito eh. Ah, Bishop D5, bad move. Rook B8. So much better ay Rook C3. Ayun, no? May target na eh. Babagsak yung pawn sa H3. At pag bumagsak ang pawn sa H3, then magtutuloy-tuloy ang strong pass pawn sa H. So dito, much better daw ay Bishop to D3 para talagang solid talaga ang pawn. So, equal. Equal na. Nakabawi. Equal na talaga ito. Sayang. So dito, gumanon. Yun. Blunder issues. Ang tira daw dito, balik na lang ulit. Bishop C4. Tabla-tabla lang ito. Tabla-tabla lang. Opposite colored Bishop eh. Sayang, no? Eh, grabe. Ganun talaga. Sa isang iglap lang ibaliktad. Okay, so dalawa pa ang naglalaro sa round number 4 out of 7 rounds. Okay, ito laro ni FNA Chess is Life versus Jasper Jaraya. Nakakatuwa po kasi yung mga players po namin, ano eh, nagtataasan ng rating. Solid. Mga dating ano sila, mga 2,000 and below, pero nagtaasan po, nag 2,000 and above, nag 2,400. Ibig sabihin, may bunga talaga yung mga nakukuha nilang lesson, kaya maganda. Nakakatuwa yun kasi nagpo-progress sila sa rating. F4. Ito, 2,264 si FNHS and Jasper Jaraya, 2,013. Ha? Yung top 5 po kasi nito kukunin namin as one team na dito sa join button. Two teams ang kukunin namin. Okay, sige lang. Habang nagkakainan sila ng pyesa, subo muna din ako. Dahil hindi pa nagbe-break pa si coach. Anong lasa ng gulay na to? Hmm? Parang seaweeds. Grabe mga pinapakain sa akin ngayon na seaweeds ah. Seaweeds. Baka maging shokoy ako niyan. Anong time control coach? Sabi ni Jerome Nabong, 10 minutes po yan, 10 minutes. Kaya pa, bigatan ng tira. Dito, two minor pieces sa isang tore, no? Pero under attack ang black. Tingnan natin paano gagawin dito. Under attack ang black, eh. G5, oh, the best, oh. Lakas. Two minor pieces sa isang tore. Coach, bago lang ako, paano sumali sa tournament? Sabi ni Laiku Canceran. Member siya, bago pa lang. Pawn pa lang ang badge niya. Mag-PM ka po sa Facebook page. PM kayo ngayon. Facebook page natin, RNT Music and Chess. Yung pinaka-messenger niya, mag-message kayo. Then, screenshot niyo po itong message niyo dito. Screenshot niyo lang para mapatunayan lang na kayo talaga yung may papasok sa GC. Ayan. Tapos, next month, kung di kayo nakasali ngayon, next month na kayo makakalaro. Next month na. Mauubusan na ng time ang white and black. Oo, ubusan na, oh. 8 seconds. 7 seconds. 31 seconds pa si FNA. So, binibilisan talaga ni FNA, ano? Rook F4. Kailangan nang mabilis din. Hindi pwedeng magpatumpik-tumpik. King G6. Extra support. Chumek. Ayun, humarang. Hindi pwedeng capturing G5 kasi may H4 matchas pawn. Ayun. So, naubusan ng oras si Jasper Jaraya. Okay lang po yan. Okay lang. Bawi pa, bawi. Thank you po. You're welcome. Like ko, Canceran. Ayun. So, nakita nyo po dito yung mga nagbe-message dito sa YouTube namin. Ayan, may mga badges sila.
and nakakagamit sila ng emoji. Pag-member po kasi may emoji. Okay, so after round number 4, ang perfect points na lang ay sila Austin 25 and Tristan 16. And definitely sila ang maglalaban mamaya. Malaman natin sa round number 5. Scheduled for round number 7. Okay? Alright, so okay. Tingnan natin. Malupats. Hindi na malupats na malupats na. Lupit, lupit nun nagambitan. Oo nga eh. Pagka mga ganun kasi, effective talaga yung umaatake para magkaubusan talaga sa oras eh. Okay, so ito na po ang parehong perfect pointers. Austin 25 versus Tristan 16. Ang rating ni Tristan 24.52, Austin 22.17. Tingnan natin. Si Austin kanina yung naka-upset kay ano ah, kay Richie James ah. Si Richie James kasi po ang ano namin eh, ang laging madalas mag-champion yan eh. Madalas mag-champion yun, no, si Richie James. Maraming ano na tournaments na dito ang napag-champion niya. Watching from Binyan, Laguna. Shout out, coach. Ayan, kay Kevin Paolo Biato. Ayan, shout out. Kings Indian Battle. Knight E5. Kings Indian. Ano ito? Atakihan ito mamaya. Yun nga lang, may double po na yung black, no? Nakabara yung bishop niyang fianchetto. Tingnan, kailangan kasi mabuhay yung fianchetto dito eh. Sa black hanggat maaari. Castle din mabuhay yan hanggat maaari. Yun ang titignan natin kung paano mabubuhay. Nag E6 na para mawala na yung isa. Kasi double pawn. Pag na-exchange sa D5, Bishop G5, develop with pin. Watching from Binyan. Ayan, nasabi ko na pala, no? Na-shoutout ko na. Castling. Tagal pa, matagal pa. Marami pa mangyayari dyan. Dito magkakaalaman na. Pag may nanalo dito, may perfect pang isa. Queen D7, umiwas lang sa pin. Grabe yung Queen D7 ah. Yung lutong ng gulay, magbago, no? Fresh kasi yung gulay. Yung pechay, malutong. Watching from shout out po idol Cuenca Chess Club, Cuenca Batangas. Ayan po, shout out. Sabi ni YMM G YMM Yami Katangay. Slightly better po ang white, slightly better. Oh, kasi barado bishop. Oo nga eh, tama po, tama. Tama ang evaluation nyo. Kasi yung pawn sa e5 factor pa rin yun eh. Kasi nagbablock sa fianchetto bishop sa g7. Tama. Shout out kay Alvin Sinoto Ancheta from Rojas Isabela. Rook FD1. So, ayan, taking advantage sa development sa center. Medyo dito kasi ang problem kasi pagka ganito yung bishop sa G7 ano? And then yung bishop sa C8.
So paano kaya hahanapan ng tamang development square yan? Yung bishop sa C8. Yung bishop sa G7 kailangan mabuhay talaga hangga't maaari. Kasi walang gamit ang fianchetto pag barado kasi. Shout out kay John Mark Sagun from Binyan, Laguna. Ayan, kapitbahay lang. Hello po sa mga taga Binyan, Laguna. Merong laruan diyan, 'di ba? Sa may ano, sa may panadiriya. Sa Binyan, Laguna. Queen takes F5. Queen takes F5. Yeah, medyo lumuwag-luwag na kahit papaano, but still may danger pa rin kahit papaano. Kasi mas okay ang structure ng white dito, mas safe. Shoutout po kay Shania. Ayun, sabi ni John Kennard Soriano. Queen F7. Atras lang. Knight D5. Ano kaya ang idea? Knight D5. Sinentralize lang ang knight. So, hindi pwede kasi mag C6 mayroong knight B6. So, tamang formation lang dito ang puti. Knight D5. Ang hirap ng position ng ano? Ang hirap ng position ng black. Salamat po, Ray Melvin Ramos. Thank you po sa inyong stars. Thank you, thank you. Six minutes. Parehong solid sila, no? Perfect points pa eh. Wala pang talo eh. Nag C6 to neutralize the knight immediately after knight D5. Pinaalis ka agad. San kaya pupunta? Knight B6. Atras. Knight B6. Queen C2. Threat sa knight sa H7. Saan pupunta ang knight? Knight F6 may capture naman sa E5. So, obligado niyang remedyohan. Obligado niyang remedyohan ang... Ipili lang siya, no? Bishop H8 or Bishop F6. Para may protection sa knight. Bishop F5, ayun. So, yun nga lang, may drawback yung Bishop F5 na yan. Once na ma-eliminate ang light square bishop. May drawback. Tsaga mag-isip yung dalawa, ha? Talagang hindi nagmamadali pareho, ha? C5. Nag-C5 lang. C5, idea, Bishop C4 ba?
Kaso may capture, no? C5. Knight C4, Knight D6. Rook A D8. Pamwersa talaga. Na magre-react na sa bishop. Ayan, na puwersa na tuloy. Force move, rook takes D1, no? Kasi pag gumapture, may ganun. Force move. Capture. Force ulit. Capture. Capture, capture. Pasok. May ganun eh. Okay. Chumek muna. Ayaw ng queen to queen. King H8. Hindi pa basta-basta makaangat. May mga kulit-kulit sa ilalim. King H8. Singaw muna siguro. F3. Yun ang ginawa niyong pasingaw. Pero para sa akin, mas safe yung H3 para tagong-tago. F3, okay lang. Yun nga lang, may concern pa rin sa diagonal. Nangyari dito. Ano ko tatanggalin to? Pindot. Coach, tapos ka na kumain. Subo-subo lang po ako. Mamaya na ako bubuhos. Ronald Jacob Canuza. Mamaya na po ako bubuhos talaga ng kain. Yung pang San Goku. Hindi pa ako makakain ng ano talaga eh. Gusto kong kain yung San Goku talaga eh. Para solve na solve. Solve to the max. Max to the solve. Salamat po sa mga nagla-like, nag-share. Ayan, thank you po. Three minutes. Gitgitan pa rin ang laban. Talagang ayaw bumitaw ng bawat isa. Sa bagay, mga ganyang rating kasi talagang solid na rin yun eh. Kaya hindi makikitaan ng mga bitaw-bitaw na alanganin. Okay na rin kasi sila eh, mga ganyan eh. Sige, subo muna ako ng tinatawag na pechay. Rook E1, pin, pin. Pin, pin, disara, pin. H5. Idea mag H4. Na-atake.
Matyaga. Matyaga po ang parehong magkatunggali. Idea H4. Bishop F2. Queen F4. Ayan, atake na sa queen. Atake na. Atake na ang queen. Gaganon na, no? Or ganon. Pwede na rin pala kumapture pag ganyan. Wala nang pin. Ayan, Bishop E3. Queen E5. Binibilisan na ni Austin. Grabe, Knight C4. Ang lakas, oh. Preparing to play Knight D6. Lakas. Malakas. Shout out, coach, kay Ginobtan. Yan, Ginobtan. Winobtan. Knight D6 attack sa tore. Rook E7. Suporta lang sa B7. And grabacious. Gitgitan pa rin. Hindi pa rin nakakasiguro. Ang ganda ng laban nila, no? Gitgitan, no? Rook D1. Kinapture na yung pawn sa A2. Kinagat na. Good morning, coach. Pa-shoutout naman. Pampalubag loob para sa aking talunan. Shoutout kay Ryan Nabo. Okay lang yan. Okay lang po yan. So, ano lang. Analyze lang yung game after na matalo. Analyze the game lang. Para matuto tayo kung paano yung match better sa next time. Kumapture sa F3. Kinapture din. Hi din. Kaso hindi ko mabasa yung pangalan dito sa Facebook page. Parang Russian no? Are you a Russian? Queen E6. Ha? Yung conversion yan? You know how to read Russian letters? Rook D7. Grabe. Unclear ito para sa akin. Unclear. The position is unclear. Queen E4. Ayan na, medyo nagkakalinaw na. Nagkakalinaw na. Knight F6. Merong nag-enroll sa weekly? Ngayon lang? Yan ang mga kasi may Gcash ano eh. Notify. May nag-enroll yata sa weekly. Bugbog coach, puro kasi ko blitz. Sabi ni Rafi Garcia. Ngayon lang nakita ko dito sa tablet. Gcash. Kita ko nag-appear. Shoutout po kay Charlene Grace, thanks coach, sabi ni John Kennard Soriano. Yan, shout out. Sige po, pa-shout out lang kayo. E7 unstoppable promotion. Ravacious to the max. And wines. Meron? Sa mga lagi nagbi-blitz, dapat may tamang ano din po ha, problem solving and tamang aral. Kasi hindi naman kasi nakukuha ang chess ang bilis-bilisan, dapat talaga yung laman ng tirang, mas priority kung versus speed. Okay. So, aral lang din po, tamang aral lang din at huwag masyadong blitz ang blitz para maganda pag nagbi-blitz, aralin ang laban. Aralin ang laro.
Okay, balik tayo. 4 pa ang naglalaro dito sa round number 5. Dito tayo kay CC Chess Academy versus Cyrus Sarni. Queen B3 atake. Ayun, nag-resign na kasi queenless. Queenless. Dalawa pa naglalaro. FNHS is life. NK Jojo Villas. Material advantage ang white. 10 seconds, 22 seconds. Winning for white. Coach, ano po ba magandang opening? Sabi ni Francis, depende po yun sa inyong estilo. Kung ang napansin nyo, hindi kayo naiilang sa positional, ibig sabihin, atakador kayo nun. Atakador ang attacking opening sa ano hinyo. E4 kayo, E4 hanggat maaari. Ayan, so nanalo po ang white. Kung makunat naman, pakiramdam nyo, mas komportable kayo sa makunat, o di sa makunat kayo, D4 naman, or English opening. Ganun po. Okay, so as of round number 5, si Tristan 16, wala pang talo. 5 out of 5. And meron pang wala ring talo, isang tabla lang ang nabawas, si Cyrus Sarnen na may rating na 24.49. So sila ang maglalaban mamaya niyan. Tristan 24.56 versus Cyrus Sarnen 24.49. Ayan, kung mapapansin nyo po sa top 10. Grabe, no? Top 10 nila ay matataas ang rating. 24, eh, puro 2,000 and above yung top 10, no? Malulupay sa pala mga players natin, ah. Mga nagtaasan ng rating. Nakakatuwa. This tournament is brought to you by... Babasahin ko sana, eh. Dito kasi sa Leeches, nakalagay ano, eh. This tournament is not organized by Leeches. Oh, kasi... Nung wala pa silang ganyan, yung mga nagpa-tournament dito, hinabol sila nung mga nanalo, hinabol ang Leeches. Nagkaroon ng sakit ng ulo ang Leeches. Ayan, kaya yung mga iba nagpapalaro using Leeches platform, naglalagay sila ng ganun na hindi nila organized daw. Private organize ito. Nag E4 si Cyrus, nag-iisip pa na magandang depensa dito si Tristan. Ang perfect points. Ano kaya gagawin niya? Nag E5, ayan na. Nag E5, Knight C3, Vienna. Nag Vienna. Vienna sausage. Uy, D5, alam na alam, oh. Linyadong linyado. Yun, sabi ni Mark Anthony Dulatre, FNA is Federation National Arbiter. Ah, may gano'n na pala ngayon. Ang alam ko lang po noon dati, Sir Mark Anthony, NA lang, tapos FA, FIDE Arbiter, National Arbiter. Ngayon, may FNA, Federation National Arbiter. Baka nang napalitan na, no? Po, coach, ako po yun. Ayun, arbiter pala si Sir Marco. Malupais. Ronald Jacob Canuza. Grabe gulo ng laban itong Vienna game na ito. Ah. Malaman na. Penultimate round na po tayo. Round number 6. Coach, okay lang ba magsali mga tournament kahit beginner pa lang? Yes po, pwede. Yun nga maganda to gain experience. Okay lang na matalo ng matalo. Wala namang problema dun eh. As Levon Aronian said, ang failures daw, ang pagkatalo, sangkap po yan ng pagkatagumpay. Okay lang yan. Lahat ng mga gumaling, naka-experience ng maraming talo. So, pag puro talo, basta make it sure yung mga talo nyo, sincerong aralin. Kasi pag talo, tapos hindi inaral, next time around, mauulit-uli yun. Kasi wala, hindi naman inaral. For every game, dapat aralin po. Para next time, mas matibay. Patibay ng patibay yan. Ganun lang naman yan eh. Accumulation lang po ng number of games na napag-aralan, titibay kayo. For sure yan. Kasi experience din na naman dito eh.
experience din. So, mas marami kang experience, mas marami kang na-meet na iba't ibang klaseng positions, scenarios na mahihirap, matatanda at matatandaan niyo yan. Basta sincere na inaral, no? Kasi meron kasi mga players na kapag natalo, wala lang, pababayaan lang. Sinama lang ng loob, sama lang ng loob, pero hindi naaral. So, o kaya, kung wala namang sama ng loob, hindi naman inaral. Parang, ano lang, nagpas lang. Nagpas. Pero mas maganda, ano, aralin talaga. Win or lose, dapat aralin talaga, mga kamatsas. Win or lose, kahit manalo ka. Kasi baka kaya nanalo ka, sobrang mali lang ginawa ng kalaban mo. E next time around na ulitin mo yon, baka mamaya makita nung kalaban mo yung improvement doon na tama yung tira dapat. Kasi dapat win or lose, mga kamatsas, aaralin. Kasi meron kasing nanalo ka, sobrang mali lang ginawa ng kalaban mo. Pero merong tirang dapat. E paano kung hindi mo inaral, relax ka, panalo ko dyan eh. Hindi ko naaralin yan, ang aralin ko lang talo ko. Meron akong player na ganun dati, mga kamatsas. Ang inaaral lang yung talo niya. Hindi niya inaaral yung panalo. Eh, naulit yung panalo niya. Yun nga lang ang kaibahan, nag-iba yung tira, may point na nag-iba ang tira ng kalaban niya, natalo ngayon siya. Kasi hindi niya na inaral na dapat pala meron siyang improvements na gagawin dong iiwasan siya. Kahit nanalo siya, may iiwasan ka. Hindi po kasi common nanalo ka, perfect na yung game mo na yon. Hindi po. Pwedeng nanalo ka, sobrang mali lang ginawa ng kalaban mo eh. Eh kung natira ng kalaban mo yung tamang tira, na solid, yari ka ngayon, mahirapan ka next time. So kaya kailangan, win or lose, aralin. Para lahat ng angles, maiipon at maiipon yan eh. So mabe-benefit kayo, mas pagaang ng pagaang ang laban na mas marami kayong naaaral. Mga magkano po kaya ang chessboard coach? Ngayon po, 500 to 800? Of may 400 siguro, or 300 to 400, may 300 sa Raon. Mga mura. Pero pag wala naman tayo sa Raon, yung mga regular stores, mga around 500 to 1,000. May iba pa nga, 1,500 pa eh, depende sa design. Kasi yung ibang board kasi mayroong bag. Ayun. Practice always makes perfect. Ayun, sabi ni Jan Mart Sagun. Yes po, tama. Salamat po lagi sa mga reminders, coach. Ayun po, you're welcome. 500 po sa Rain, meron. Sabi ni Rainiel Espinoza in Delibor. In Delibor. Basta mga ganun po yan, around 500 to 1,500. Pero kung nasa Raon kayo, ano yun, mura. Pag sa Raon, mga 300 lang may mabibili na kayo. Mura kasi dun eh. Pero pag wala naman doon, wala na. Eh syempre, papatungan na ng iba yun eh. Mas mahal yun. Shoutout po kay Charlene Grace. Thanks, coach. Sabi ni John Kennard Soriano. Good morning, coach. Pa-shoutout naman. Pampalumang. Ah, nabasa ko na yung kanina. Coach, pwede sumali sa laro? Sabi ni Edward Artiaga. Pwede po. As long as... Ito po kasi exclusive for members lang ng join button natin. Yung mga nag-avail ng join button sa YouTube. Ayun. So, kung interesado kayo sa once a month training plus emojis na kapag magko-comment kayo sa mga live streams natin, may emojis kayo. Ayun po, yung mukha ko. Pinaliit ko yung mukha naging emoji. Ayun, tapos makakapanood pa kayo ng mga recorded videos mula nung nagsimula kami. Kasi ngayon po, 18th na to eh. 18th tournament na ito eh. Mula nung una hanggang 17th at 18th lesson, mapapanood nyo yung mga lectures na naka-recorded po yun. Shoutout naman dyan, coach, kay Danny Argilies. Dari Argilies. Yan, Dari. Shoutout. Paano po maging member? Sabi ni Jerome Nabong Derige. Punta po kayo sa YouTube natin and may join button doon. Click nyo po yung join button. So, nandun po ang details. Shoutout, coach, birthday ko na po bukas. Sabi ni Emmanuel Doblada Magsino. Ayan. Advance happy birthday sa'yo, Emmanuel Doblada Magsino. Grabe, ang gulo. Oh. Gulo ng laban. Ano? Pawn storming sa kabila. Maganda pa din yung mga sinaunang chessboard, guys.
po ng Nara Coach. Ay, Nara. Yan nga chessboard ko dati. Hindi, ang una kong chessboard, mga kamatsas, yung ano, yung natutumba. Tutumbahin. Tapos, si Airpat, bumili ng chessboard, yung mabigat ang pyesa. Mabigat yun eh. Ang alam ko, ano yun eh, parang inano na namin sa club yun dati. Tawag dito, binigay na namin. Ang ganda ng pyesa nun. Talagang Nara talaga, ang bigat. Tapos, ano, yun nga, nung nag-champion po ako ng palarong pambansa nun, binili na ako ng kuya kong panganay, yung kamagong naman, chessboard na kamagong. Hanggang ngayon, buhay pa rin yun, luman-luma na nga lang. Grabe yung chessboard na kamagong na yung pinakamalaki talaga, tournament size. Bago ko buksan, pag mag-aaral ako, inaamoy ko muna yung mga gilid-gilid bago kasi, di ba, pag kahoy, ang sarap amuyin. Inaamoy-amoy ko muna. feel na feel kong mag-aral noon kasi alam niyo yung feeling na bago kasi di ba ang sarap ng amoy, barnes niya lang, parang nadudurog ako kasi parang rugby na rin ang dating ano eh, pero gusto kong amuyin talaga kasi bagong-bago eh, ang ganda pa, tapos ang bigat ng pyesa, tuwan-tuwa ako noon, 19 ano pa yon, 1999 to year 2000 mga kamatsas. Kamagong. Dati noon pag may kamagong ka, astig eh. Ka-astig talaga noon pag may kamagong. Mahal kasi noon eh, nung time na yon, yung kamagong. Eh, pinangako kasi sa akin yun eh, pag nanalo ka sa palarong pambansa, sabi ng kuya kong panganay, bibili kita. Yun. Hanggang ngayon po, buhay pa rin yun. Iniingatan pa rin yung board na yun. PM na lang po, Sir Francis, mamaya. Ayun, okay. Kahit yung kakarampot lang ng kaalaman niya, makapulot ako, masaya na ako. Ang sarap po manalo sa kalaban kahit larong kanto lang, sabi ni Rainiel Espinosa, Indelible. Oo, masarap talaga manalo. Kaka-enjoy talaga pag ano, manalo. Ngayon, pag natalo, okay lang. Talagang hindi talaga maiwasan yung malungkot talaga kasi talo nga eh, di ba? Normal naman sa atin yun eh. Pero syempre, convert na lang natin sa ano talaga. Pag talo, wala tayong magagawa, aralin na lang, may pakinabang ka pa. Kung para dun sa natalo ka, didibdibin mo. Talo eh. Wala talagang magigain eh. Bishop C4. Grabe ka atake, no? Rook H1. Bishop pair. Grabe itong pawn structure. Oh. Triple pawns, no? Oh. Grabe, triple, oh. Naghanay. Nakakamiss na yung OTB coach. Namiss ko na rin yung na rin mag-serve sa as arbiter in actual. Ayun, oh, kasi arbiter si Sir Mark Anthony Dulatri. Oo nga eh. Masarap talaga eh. Pagka makakapag-serve ka ng ganun. Mas feel mo talaga, arbiter talaga, no? Talagang... Ano po ba long game? Nakapag ano na kayo? Nakapag-serve na kayo ng long game? Kasi pag long game kasi may score sheet pa, no? Sa bagay pag rapid game kasi may score sheet pero wala ng listahan, wala ng chess rotation. Parang maliit lang na ano yun eh. May iba ganun eh, nilalagyan ng maliit na papel to write the result. Tapos nakakamiss yung mga players na may sisigaw na arbiter. Pero nakakapagod, palakad-lakad. Oo nga po eh. Sarap talaga, nakakamiss yung mga on the board talaga. Kahit ako po, namimiss ko yan eh. Yung bigla may sisigaw, arbiter! May ginawa kasing kalokohan yung kalaban. Maaring illegal move. Maaring ganon. Dami na po tayong experience sa ganyan. Mga nakakatuwang memories. Pagka ganyang tumatawag ng arbiter. Tapos ang gulo-gulo eh, no? Diyan yan, diyan yan. Anong diyan? Dito galing yan. Nag-aaway pa eh. Hanip yan. Sana po talagang totally ma-wipe out na yung virus na yan. Nakakainis yung virus talaga na yan eh. Illegal move, automatic winning game. Oo nga, mga ganun eh. Coach, pwede ba yung bishop h4 kanina? Oo nga, napansin ko kanina. Pag capture sa big capture sa tore, may iwanan yung bishop sa f4. No? Nakita ko yan kanina, napilantikan ko ng idea yan. May ganun ano. Pero maganda sana kung may ka-capturing pawn, kaso wala eh. Parang mangyayari, may exchange lang siya. Ganun lang. Pero kung yung pawn nasa h4, may na-capture, mas much better sana, no?
Coach, magla-live ka po ba sa Tuesday. Lagi po tayo may live sa Facebook page. Yung YouTube po natin, i-upload ko na lang ha. Upload na lang po tayo sa YouTube para ano, para flexible po yung time ko. Hindi ko kinaya yung schedule. Eh, yung upload na lang po sa YouTube, at least, di ba, ano, anytime siya. Dito, pero yung Facebook page natin, yan, regular yon. 12:30, 3:30, 6:30, may live lesson tayo. Sunday ngayon eh. Mamaya, 5 p.m. Tournament naman yon. Tournament ng weekly training program. Sa weekly training program po, ang champion doon, magkano? 2,500? No? Oh, open tsaka 2,000 and below po sa weekly training namin eh. 2,000 and below tsaka 2,000 and above, no? Matataas din ang rating dun eh. Ang champion dun po sa open, 2,500. Sa ano naman, sa 2,000 and below? 2,000 and below, 1,500 yata champion eh. Ah, nakapost yun eh, no? May mga premium po sila, mga kamatias. Alos binabalik ko lang din po kahit may registration. So, may kikitain kaunti. Talaga namang di naman mawawala yun. Pero syempre, iba pa rin yung binabalik natin sa mga nagre-register. Para may bawi. Top 10 ang premyo, top 10. Yun, nakachamba, sabi ni Jody Sabir. Nakaisa na ba? Nakapisa na? ₱1,800 pa lang po kasi rating ko. Okay lang yan. Edward Artiaga, tataas din yan. Coach, meron po ba sa 1,800 plus? 1,800. Kasi pag ano, 1,800 and below na kagad yon. Kung merong kategory, no? 1,800 and above. Papatak yun sa ano, sa open na yun. Pwede rin sa 2,000 and below. Pwede rin, 1,800 lang eh. Ano po ba ang arbiter, coach? Sabi ni Francis, ang arbiter po, yan po ang pinaka-referee. Kumbaga sa boxing, yan ang mediator. Kumbaga, namamagitan, no? Pinaka-referee ng basketball, pinaka-referee ng boxing. Pag may ginawang violation ng isa, lalapatan ng tamang rule. Oh, ito rule natin dyan ha. Ba't ganyan ginawa mo? Toink! Pabatukan, hindi. Iba ano lang, isa-sanction lang ng warning o kaya minus time control. Yan po ang arbiter. Kasi pag walang arbiter, wala na. Wala nang batas-batas. Lahat tama. Diba? Pag walang arbiter, wala na eh. Matigas ang ulo. Kahit ano na lang gawin. Eh kung may arbiter, may magpapunish. Kung ano man ang gawing hindi karapat-dapat. Mayroong punishment na mangyayari. May arbiter eh. May tagalapat ng batas, ika nga. Dati di ako maka 1,800, sabi ni Emmanuel Balansag Dalios. Ayun, ngayon naka 1,800 na po kayo. Ayun, that's a good news. Bishop D2, King F6. Ah, white offers draw. Black declines. Lamang kasi ng isang pawn eh, no? Lamang kasi ng isang pawn. And also considered as, ito na naman itong topic na ito. Opposite colored bishop, mga kamatyas. Opposite colored bishop. Nga lang ang problem, eh, may pawn pa kasi, 2 pawns pa kasi ang puti eh. Tingnan natin to. Interesting endgame ito ah. At least tapos na yung modules at nakasali ako sa tournament, sabi ni Ronald Jacob Canuza. Ayun, mayun po maganda. Tama yun. Do our priorities muna bago... Ano, para wala ka nang iintindihan kung ano ka man sa chess, di ba? At least okay na. Yung module mo, homework, school, pwede na. Tama yan. Okay, nagtabla po sila, tabla. Mahirap kasi, talagang opposite colored bishop and then itong bishop ay hold na hold talaga yung pag-progress ng pawn. So tabla talaga ito. Yun nga po yung sinasabi ko kanina, no? Pag opposite colored bishop, ang daming tabla talaga. Okay, balik tayo. So may tatlo pang naglalaro sa penultimate round.
Dito naman tayo kay Austin25 and Alzuren. Oh, ito one piece down. One piece down pero connected passport naman. Connected passport. Force na yan. Force yung Rook F6 na yan. Force. Malaki po ang improvement ko nang sumali ako sa program ni Coach. Ayan, thank you po. Michael De La Cruz, thank you very much. Ayan, kasi po mga kamatsa sa ano po, sa training po talaga namin, talagang hanggat maaari ko ano yung magagawa kong pinaka the best to share my very best knowledge. Practically and theoretically, sineshare natin yan. And sa human eye view, sa computer eye view, dapat makombine natin yan. Lalo na sa panahon ngayon. Kasi advantage na nga, may computer na, di ba? Kung walang computer, focus tayo sa reference natin, more on books ng mga legendary, plus yung experience natin. Ayun po. Pero ngayon kasi, yun po ang aral na inaano kay tinuturo ko yun. Opening, masolid ang opening hanggat maaari, up to the middle game, outcomes ng middle game opening na yun. Ayun. Yung end game naman kasi, ayun po, may mga libro naman dyan na po pwedeng aralin. Tapos abangan nyo yung mga video lessons natin na gagawin. So sinimulan natin noong nakaraan ng simple pawnless endgames. Susunod natin yung mga may pawn endgames naman. King and pawn ending, sisimulan natin yan. Bumubuelo lang po ako. Gagawin natin yan. Ubusan lagi ng oras kay Austin. Ay, ganun napansin nyo ha. Makakasali kaya later coach sa weekly tourney po, sabi ni Mark Anthony Dulatre. Kung kayo po ay member na ha. Kung kayo ay nag-member. Kasi hindi pwede kring no, yung habo lang. Hindi pwede no. Dapat po naka-attend po ng next month na po, next month na sa weekly training. Kasi ano po eh, open na po ang registration namin for the month of November sa weekly training. Oo, kasi ano po eh, dapat naka-attend ng lesson. Dapat naka-attend ng lesson. Para maiwasan po natin yung ano, yung iba kasi ano, tournament lang ang ano. Tournament lang ang hahabulin. Pero maganda po may lesson talaga. Kaya ni-require namin na ano muna. Mag-take up muna ng lesson, attend muna din, pwede na sumali ng tournament sa weekly. Opposite colored bishop na naman. Oh, 'di ba mga kamatyas? Opposite colored bishop napakarami. So lamang ng isang po ng black but then opposite colored bishop. So another example na naman ito. So pangatlo na itong na-meet natin opposite colored bishop sa tournament na ito. It's a draw. Okay, tapos na ang penultimate round and we are going to the last round. At so far after round number 6, ang leading natin ay si Tristan 16 with 5.5 points at mula naman kay Richie James Abileda, Cyrus Sarne, FNA Chess Life 5 points and Alzuren Austin 25 4.5 points at mula kay Though 88 CCC Chess Academy 4 points, MT De La Cruz Cavite 4 points and Attorney J Rod 4 points. Ayan si Attorney oh. Grabe. Si Attorney nag-improve, nakalimutan ko yung tawag doon, Attorney. Ano ba 'yon? Na-promote si Attorney. Prosecutor ba 'yon? Provincial prosecutor na ba 'yon? Wala tayong alam sa mga term-term na ganyan eh. Pero grabe, astig si Attorney, no? Magaling na mag-chess eh. Magaling pa sa batas. Malupites. Knight F3, G6. Marami po tayong members, mga kamatyas, engineers. Yan, may attorney. Yan, meron tayong mga... Kaya talagang hindi tayo pwede magloko. Dapat good boy tayo dito. Hindi po... Seryosohan po itong simpleng training na ito. Dahil may mga professional po tayong kasama. At kung wala naman, talagang dapat seryosohin talaga. Diba? Kasi pag once na pumasok kayo, training nga ang gusto nyo eh. Kaya gusto nyo mag-improve. Diba? Kaya we are trying our very best to give you the best service that we can. Iboto na ba? Iboto?
Ayan. Okay, queen takes f3. Maagang nagka-exchange ng knights. Ayan, laro ni Arbiter at ni Tristan. Ako, hindi ka pwede magloko pala dito. Sir Tristan, ano? Arbiter yan. Arbiter. Maraming alam ng mga rules-rules yan. Arbiter yan eh. To become an arbiter po, dapat ano po, attend kayo ng seminar. Yan, may mga seminar yan eh, from National Chess Federation of the Philippines. So, abangan nyo po yun kung gusto nyo mag-arbiter. So, once na bumalik na yung on the board, and marami talagang tournaments, magiging arbiter kayo. Talo ako dyan kay attorney, sabi ni Jedi Savir. O, malakas po si attorney, hindi rin biro eh. Nakita ko yung tiradings niya, solid din. Watching from Paliparan, Dasmariñas, si Emmanuel Bulansag Dalios. Coach, ayan, salamat sa Diyos dahil sa mga turo nyo, naka 2100 na ako sa Rapid, sa Leeches po, kahit 3 openings lang ang alam ko. Wow. Sabi ni Brother Alain Kenneth Season Leyva. Ayan, so tuloy-tuloy lang po. Mag-i-improve at mag-i-improve yan. So, ito talaga ang hilig nating sport eh. Bukod sa iba nating hilig na ball games. Ako po, ang hilig kong ball games, yan, basketball, gusto ko rin ng billiard, volleyball, table tennis. Pero mas, ano ko, mas bet ko yung billiard. Kasi may analysis eh. No? Alam mo kung saan mo dadalhin yung bola, next. Pahuhulugin mo na ba to? Ipit ang pato mo sa next. Huwag mo muna pahulugin. Placing mo muna. Tago mo muna. So may analysis. Kaya maganda ang billiard eh. Napaka-challenging yun eh. Parang chess din. Si Efren Bata Reyes po. Diba? Chess player din. Ayan. Shout out kay Efren Bata Reyes. Sana nanonood po kayo. Sana mapanood nyo. Chess player din eh. At yung mga galawan mukhang veterano eh. Naalala ko yung mga kalaro ko dati nung nagsisimula ako nung bata ako dito sa amin, yung mga naglalaro sa sign, yung gawaan ng mga arts. Naalala ko eh, tsaka sa may mga barber shop, no, yung mga barber shop. Naalala ko si ano eh, Efren Bata Reyes doon eh. The Magician. Kumbaga sa chess pala, no, si Michael Tal pala si Efren Bata. Kumbaga sa chess. Kasi sa chess kasi ang magician si Michael Tal eh. Sa billiard pala no, The Magician, Efren Bata Reyes. Okay, once again, so nakakita na naman tayo ng battle ng King's Indian. So, as black, king's side attack and sa white naman, queen's side attack. Sino ang mauuna sa kanilang dalawang makiliti? Dahil ito talaga, kilitian talaga ito. Kung sino ang unang makiliti, yun ang matatalo. Ganda ng labanan ng mga pawns, 2 versus 3 islands. Hehe, o nga po eh, sabi ni Sir Juancho Buising. John Patrick Amboya Balanova. Ayan, I follow it. Exclamation point followage. May free po ba coach ang pagiging arbiter? May fee. Yes po, yes, may fee. Once na mag ano ka, once na mag officiate ka ng tournament, syempre may fee yan. Depende po sa rango, no. Yan ang alam ko, depende sa rango kung ikaw ay national arbiter, FIDE arbiter, international arbiter, yan may mga tinatawag na senior arbiter, mas mahal 'yun. May fee yan for every tournament, may fee yan kasi yun nga po yung binayaran yung license eh, kung kayo mag-arbiter. Yan ang binayaran na license. May license yan eh. May lisensya rin sila na katunayan na ikaw ay able to hold a tournament. Pwede kang mag ano, officiate as arbiter. May license ka. Yun po yun. Kaya priority kuhanin ang arbiter na may license talaga. Kumpara sa experienced player lang. Iba po yung nag-take up talaga ng ganyan kasi meron kasing proper ano yan eh. Proper seminar. Doon papaalala lahat. May mga lectures yan. Then makakakuha ka ng mga ano. Makakakuha ka ng certificate.
Iba rin naman yung ano, FIDE trainer. Iba rin po yun, yung seminar na yun. National trainer, FIDE trainer. Dito sa Pilipinas, ang senior FIDE trainer natin, sa pagkakalam ko po, dalawa lang eh. Grandmaster Jason Gonzalez, ang coach po ng FEU, and si Grandmaster Eugene Torre. FIDE senior trainer naman yon. Ano din yon, binibigay na license ng FIDE yon. May fee po bang coach pagiging arbiter? Baka ang sinasabi niyo po how to become arbiter, no? May fee po yon sa seminar ng National Chess Federation. Meron po yon. Kasi ang mga magse-seminar doon, mga veteran talaga eh. Yung mga talagang may tahid na sa pagiging arbiter ang mga speaker doon. Kaya matututo talaga. Hindi biro maging arbiter ha. Marami pong ano yan, maraming dapat alamin. Paano huhusgahan, no? Ang isang kaso. O na-touch mob si ganito, ano kaso niyan? Na-release yung isa, o anong kaso niyan? Mga ganun yan eh. Na-flag down yung isa pero may something technical, ang daming mga technicalities niyan. So dapat alam ng arbiter yon. How to handle the case. Kasi pag hindi po alam, wala na. Hindi papatalo yung isa eh. So dapat kabisado talaga ng arbiter yung mga rules. Okay. Bishop perang puti. Lamang ang puti dito, no? Grabe yung pawns niya, oh. E4, D5, C6. Grabe. Lamang si Tristan 16. Okay. Crucial pa rin eh, no? Tingnan nga muna natin ito. Crucial pa rin yung last round eh. Crucial pa rin pala. Hindi pwede palang matalo yung number 1, no? Kasi five, tatlo yung 5 eh. Pwede, possible 6 points yan. Tabla siguro pwede. Pero kung mas maganda ipanalo na kasi malabo pag naano pa eh. Pag natalo pa, no? Dapat ipanalo na talaga hanggat maaari ng ano ito. Ng puti. Kung magagawa niya. Kain po tayo, coach. Yes po, kain lang po, kain. Habang nanonood. Kain-kain lang pag may time. Ubus na yung pechay na may sabaw. Number 6 for now. For the first time nakapasok sa top 10. Thanks coach, sabi ni JD Savir. Ayun. First time lang ba? Ganda po 'yan, maganda 'yan. Tuloy lang. Keep it up. Keep it up. Salamat po sa mga nag-share ng stream. Pa-share po, pa-share. Thank you very much. Grabe itong laban na to. Ang bigat ah. Yun ang sinasabi ko. May ganun ano. Tingnan natin kung anong gagawin dito ni Tristan. So threat ang bishop sa h4 and threatening matchas. Ano pa yung gagawin dito?
Ah, okay. Hindi pa rin biro ah. Grabe yung Queen H3 na yun. Ang bigat nung bitaw na yun ah. Ang bigat nung bitaw na yun ah. The Chess Boxer is in 2K Below Chess Tour. Jonathan Zhao. Ah, weekly training member natin yan. The Chess Boxer is in the 2K Below Chess Tour. Ah, okay. Mamaya po, mamaya at 5 PM. 5 PM ang ating weekly training program tournament naman. Yan, para masaya may tournament din. See you at 5 PM today. Yes, yes. See you at 5 PM today. Ilang rounds yung weekly training program natin? 7, no? Sabi ni Marvin, Dichosa Tolosa, Rook F2, Queen takes Bishop, and Bishop takes Knight. Yun nga po yung nakita ko rin kanina. Ah, Queen A2. Tingin sa kisame. Sabi ganun eh. Pag mga nag-a-analyze kasi, natingin sa kisame. Queen A2, capture, then may capture. Doon. Ah, okay. Oo nga. Ayan na naman tayo sa oo nga eh. Nag-chess din po ba kuya niyo coach? Naglalaro-laro po pero hindi talaga totally chess player. Nakalaban niyo na po ba si GM Torre coach? Yes po, maraming beses na. Hindi ako manalo sa long game, sobrang galing ni GM Torre. Nakalusot lang po ako sa ano sa online blitz. online blitz. Pero sa long game, wala ang lakas. Hindi po kinaya ng powers ang kanyang makukunat na diskarte. Talagang very strong in when it comes to positional and endgame. Ramdam na ramdam ang pagka-veteran. Coach, nakalaban mo na ba sarili mo? Sabi ni Antonio Vicente Recto. Sarili? Dati nung bata ako, katuwaan ko yan. Katuwaan ko po. Kinakalaban ko pa nga noon si Kasparov eh. Yung libro, may picture siya doon. Tatapat ko, nandun sa kabilang side ng board. Tapos titira ko. Ako rin titira sa pyesa niya. Ayun. Eh, papa ko naman nun, nakiki-ride on. O ano nangyari sa laro nyo? Tabla pa? Kasparov tabla. Alam mo naman pagbata eh, di ba? Malakas ang imagination ng mga bata eh. Ilalagay ko yun sa tapat. O kaya, nagdo-drawing ako. Do-drawing muna ako. Drawing ko yung mukha ni Kasparov. Tapos itatapat ko. Kasi lodi ko talaga si Kasparov nun eh, ng bata ako eh. Lahat ng mga depensa niya, kaya naging Sicilian ako, kaya naging King's Indian. Ayun. Pero hindi kasing galing niya, kasi iba talaga pag nag-handle si Kasparov eh. Malupit ang kanyang mga galawan. Coach, nakalaban mo na ba? Ah, yun na, sabi ko na. Puro draw ang kalaban. Puro draw pagkalaban ng sarili. Kasi alam mo eh, no? may cheating na nangyayari, alam mo kasi igagalaw mo eh. Alam mo kasi gagalaw eh. Pwede mo nga rin ipatalo kung gusto mo eh, no? Coach, ano secret mo? Galing mo kasi eh. Ayun lang. Wala po kung ano lang po talaga yung mapipiga natin sa experience. Yun na lang yun talaga. Wala na tayong ano. Kung ano lang po yung meron ako, yun yun. Dala lang po siguro ng experience sa chess mula nung bata pa na medyo maaga tayo naging player. Ilang taon ka na po, coach? Nagsimula mag-chess at the age of 11. Grade 5 yun eh. Tapos by grade 6, nagano'n na ako. Naglaro na po ako ng grade 6, dire-diretso na 'yon. Pero grade 5, hasa-hasa muna. Practice-practice muna sa mga kanto-kanto. Ayun. Laban sa mga veteranong player sa bayan, sa barangay. Coach, nag-chess ba si Mrs.? Yes, naglalaro din po. Naglalaro. Varsity po siya nung college siya. Under coach candidate grandmaster Ronald Dublay. Queen D1. Idea, gaganon. Tapos ganon.
Opposite colored bishop na naman, no? Grabe, pang-apat na to. Laging opposite colored. May gumagamit kaya ng mga cheat engine sa tournament coach, sabi ni Ian Nino Dizon Arias. Yes po, dami. Ang dami gumagamit, yun nga lang, nahuhuli. Agaya po nitong tournament na to, no, 10 minutes ito. Pero lagi po akong naglalagay ng 3 days verification bago namin i-release ang premyo. Kasi para may time na mag-appeal yung ibang player or may time na may process time si Liches to detect sa mga naglaro na ito kung sino nag-engine. Minsan kasi lumalabas after 1 day or after 2 days. Pero yung 3 days enough na yon para ma-detect ni Liches kung gumamit man ng any magical way. Pero ano naman po, so far naman po ngayon maganda na yung ano namin kasi mababait yung mga members namin. Bait. Hindi masyadong gumagamit ng. Nung una-una meron pero later on dahil kakapaalala ng paalala. Ayun. So, mas mahalaga po kasi talaga na hangga't maaari malinis ang pangalan kumpara sa makakuha ka ng ano. Makakuha ka ng kaunting premyo, 'di ba? Umay sa lag coach. Nasa province loss streak tuloy. Ah, sabi ni James Char Alegado. Dito po kasi pagka ganitong tournament, lalo na online, very basic talaga. Kailangan maayos ang internet connection. Kasi wala eh. Pag mabagal, mahirap talaga. Okay, nanalo dito ang white. So, congratulations kay Tristan, no? Garnering the score of 6.5 points. So, congratulations sa ating champion. Nag-champion na ba si Tristan, 16? Kahit isang beses, wala pa. Sa mga daily. Sa weekly yun. Ah, member din siya sa weekly natin. Ah, okay. Marami po kasi tayo ditong members sa join button. At the same time, member din sa weekly. Ayun, talagang inaabangan po nila yung mga lessons natin. Ayan, so meron pang hindi tapos. No? Richie James Abeleda, Cyrus. Ayan, congratulations in advance kay Tristan 16. Pero yung pong mga result dito ha, 3 days verification muna bago namin bitawan ng prices natin para sa talagang fair sa lahat, no? Sigurado talaga na yung tatanggap ng panalo ay talagang deserving. Ayan. So, nanalo si Richie James Abeleta with 6 points. So, second place. Not bad. Very good. Si Richie James kasi madalas mag-champion, ano? Ito, laro ni Austin 25 versus Amash Del. Ayan, laro ni Engineer Incad. Ayan, si Engineer, kabatch ko po yan eh, si Engineer eh. Nung kiddies ako, kiddies din yan. Nung junior ako, junior din yan. Kaya nga kabatch eh, no? Ang kulit eh. May mga experience sa tournaments. Talagang marami na pong mga pinagsamahan. Grabacious, 2 pawns, sabay na yung stalemate, no? Iyakan time. Nag-isip ng konti. Gusto yata matihin ang pawn eh, no? Pamatchasin yata ng pawn ni Engineer, ah. Dalawa na queen. Hanep. Yo, tinahina. Tawag namin diyan tinatahina eh. Okay, so tapos na. Ayan. And one na lang ang naglalaro. Laro ni Borlax versus Gian Dempsey. Si Gian ito yung bata, no? Bata pa to si Gian Dempsey. Ayan. Ah, okay. Okay lang, Gian, okay lang, ano? Ang kalaban niya, bago pa lang siguro ang rating, no? Kaya may, question mark. Okay, so tapos na po ang bakbakan. And ito po ang ating score. Ayan, diretso muna tayo doon sa ano, kasi merong kasing
lucky ranks eh, di ba? Lucky number 60, 50, 40, 30, 20. Ayan, balik taya. May top key din, top senior. Mag-ano na lang po kayo, message na lang kayo sa Facebook page, ah, sa ano natin, sa group natin. Tama ba, Kring? Sa group, no, ng ano natin, ng monthly. Message na lang kayo. Ng, message na kayo ng Gcash nyo and then yung, ano ba yung proof of age? Sa top senior and top kiddies. Birth certificate and any IDs that you can prove your age. Ayan. And, so bago tayo pumunta sa top 10, dito muna tayo sa lucky rank number 60, but then 48 lang po ang available nating sumali, no? Ang ano po kasi natin, ang members natin 100 plus na, mga kamatsas. Pero due to hectic schedule, eh yan, ito lang, ganito lang po nakakasali. So ayan, lucky number 60. Tingnan natin yung ha? Hanap tayo ng pinakadulo na nakakumpleto ng laro. Kailangan yung kumpletong laro. Ayun. So, hindi na kumpleto yung iba. Ibig sabihin, hindi na pinagpatuloy due to other reasons or technicalities. So, ang dulo natin na tinapos hanggang dulo talaga, in a score of 1.5. Ayun. Si Gian Dempsey. Yay! Okay. Nako, yun nga lang, hindi ko na, wait lang ah. Si... Lagyan natin ng ano, lagyan natin na meron na ba? Ah, oh, testing ko lang ah. Yon, clap clap. May clap clap na. Narinig mo diyan? Di pag tinanong mo nga kung marinig mo yung clap, ah. Hindi ko kasi naririnig eh. Magdodoble kasi sound pag narinig ko. Meron? Ayan, so congratulations sa iyo Gian Dempsey, lucky number 60. Balik tayo, balik registration. At ang ating lucky number 50, ibigay natin sa susunod na nakakumpleto ng laro. Ayan. So, nakakumpleto ng laro, bigay natin kay Gelo 99. Oh, in a score of 1.5 lang out of 7 rounds, pero dahil kumpleto ang laro, tinapos ang gandulo. Congratulations. Ayan, so, palakpak muna tayo, nakalimutan mo. And, next natin, lucky number 40. Ayan, ito talaga, mayroon na to. Lucky number 40, siya pa rin pala, no? Pero ibigay na lang natin sa susunod dito kay, nakakompleto rin ng score, no? In a score of 2 points, kay Daniel616. Daniel616. Ayan, bigay natin. Congratulations. And, lucky rank number 30. Ayan, number 30. Ayan, si Sui Renji Salem. Congratulations sa score na 3 points out of 7 rounds. At sa lucky number 20, balik taya din. Lucky number 20. Si Zero P. Ayan, congratulations sa score na 3.5 points. Okay, congratulations. Ayan po, at ang ating top 10, no, pero under ano pa to, verification bago natin maano sa ma-release. So si Sarsar number 10, Amashdel number 9. Congratulations. And number 8 si Enpasan 33, number 7 FNHS is life, number 6 MT De La Cruz Cavite, number 5 Attorney J Rod. Number, ayan, si Attorney J. Rod, pasok na. Since top 5 po, kukuha tayo ng team na re-reserve to participate in our team battle this coming December. So, number 5, top 5 ang kukunin natin sa unang team. Attorney J. Rod. And number 4, CC Chess Academy. Congratulations. Number 3, Cyrus Sarne. Congratulations. And number 2, Richie James Abeleda. And ang ating champion, Tristan 16. Ayan, congratulations po sa inyong lahat na nag-participate. So, di man kayo nakakuha ng premyo, pero sa experience, panalo na. And sa lecture na ating laging napapakinggan. So, I hope na mag-continue po kayo sa training para mag-improve kayo. Napaka-affordable po nito. Just click the join button. Doon nyo po malalaman ang lahat ng detalye patungkol dito sa join button membership natin na ginagawa sa YouTube, mga kamatsas. So, bihira po ito. Usually, wala pong ino-offer na service, pero nilagyan ko po ng service ng lecture at the same time may tournament. Ayan, bihira po yan kahit makita nyo sa ibang join button, wala silang gaanong activities. Na kahit yung iba po, kahit hindi naman po sa ano, no, kahit hindi sa ibang channel, ang ano lang, benefits lang nila yung ano lang, mga emojis, mga ganon. Ikaw lang daw ang una makakapanood sa unang uploads nila.
And ganun-ganon. Tapos may GC rin naman sila, pero tayo po iba. Meron po tayong lecture at the same time meron po tayong tournament. Napaka-importante ng lecture and practical approach. Dapat may aral, may practical. Okay? So sa mga gusto po mag-join sa join button natin, just click the join button, basahin nyo muna. And para bago po kayo magpumasok, may detail kayong alam. And ipapasok namin sa GC namin sa Messenger for more questions. Makipag-ugnayan lang po sa aming Facebook page, RNT Music and Checks. RNT Music and Chess. Checks na eh. RNT Music and Chess Messenger. Ayun. Okay, napa-checks na tayo. Kamuntik pa maging chicks. Naku, buti hindi naging chicks. Alright. Laugh pala yung dito. Okay, so top 5 po natin na Tristan, Richie James Abeleda, Cyrus, CC Chess Academy, and Attorney J. Rod. Pasok na po kayo sa unang team na lalaro sa ating December team battle na gagawin. Okay, so tingnan natin sa susunod yung mga papasok ulit. Congratulations once again. Maraming salamat po mga kamatsas sa inyong pagsubaybay dito sa ating ginagawang live streaming. Salamat po sa lahat ng nag-like, nag-share ng ating stream, and nag-share ng mga stars and ang inyong super chats. Thank you very much po. So magkita-kita tayo mamaya 5 PM para naman sa tournament schedule ng ating weekly training program at para masaksihan nyo rin po ang 10 minutes battle mini rapid tournament natin. Maraming salamat po. Kita-kits mamaya. God bless.